Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. And we're back! Hello po. Balik tayo sa ating Good Morning Tarlac. Lynn Gabilan pa rin po sa ating first and only television station dito po sa Tarlac, ang RTV Tarlac Channel 26. And of course, nasa Converge po kami, Channel 100. So magandang umaga po sa inyong lahat. Happy morning everyone! How are you today? It's a Monday. Let's start the week with a positive outlook. Dapat lagi tayong positive, wag positive sa COVID. Positive yung outlook natin sa buhay. Alam natin, marami pong nagsasuffer ngayon, marami yung mga problema sa ngayon because of the pandemic, pero that will not hinder us para kailangan nating abutin yung mga gusto nating maabot, 'di ba? Lalong-lalo na hello sa mga viewers natin ng mga learners, mga grade 4 and 5. Hello, good morning sa inyo mga kiddos. Ready na ba kayo for Aral TarlakHenyo? Yes, of course. Mamayang 8:30 Aral TarlakHenyo naman para sa ating mga estudyante na nakatutok na ngayong oras pong ito. Live na live po kami sa ating Facebook page ngayon at sa ating YouTube channel. Please like us on Facebook, RTV Tarlac Channel 26. And of course, subscribe naman po kayo sa aming YouTube channel. Please search for RTV Tarlac Channel 26. And later, syempre po, tayo ay mapapakinggan din sa radyo naman. Simulcast tayo later in a little while sa DZTC Radyo Pilipino 828 kHz. Happy morning! Yes, oo nga pala yung mga birthday celebrants natin, Mayo na ngayon. First Monday, first week of May. Sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan, ngayong araw pong ito, happy birthday sa inyo. Simpleng simpleng celebration na lang. Basta mayroong pansit, ano pa ba? May maliit na cake lang, okay na. Ice cream, at syempre lumpiang Shanghai. 'Di ba? Yan yung mga hindi kailangang mawala kapag po nagse-celebrate tayo ng birthday. Pero simple na lang, simpleng birthday celebration na lang, like kayo-kayo na lang sa family ninyo, no? At least alam nyo, kilala nyo yung bawat isa, alam nyo kung saan-saan kayo nagpupunta, 'di ba? Unlike yung nag-i-invite pa ng, alam nyo na, yung ibang mga tao para lang sa celebration ninyo, baka kung ano pa po yung ma-invite ninyo sa loob ng bahay ninyo. Hindi naman sa nagdadamot kayo ng handa, 'di ba? Kundi lang nag-iingat lang po kayo. Nag-iingat para po sa sarili ninyo, para sa pamilya ninyo, at syempre para sa community ninyo. Pagka kayo ay COVID-free yung buong household nyo, COVID-free yung buong community ninyo. Diba? And speaking of birthdays, belated happy birthday po kay Engineer Tony Puno. Ayan. Former colleague from the National Food Authority. Sir Tony, happy birthday! Kung hindi mo man ito mapanood, alam ko may makakapanood at ipaparating sa'yo. Happy birthday, Sir Tony. I missed you. Sana po ay lagi po kayong healthy. Nakikita ko minsan yung mga post ni Sir Tony. Nagbabike siya. Ayun, very good. Para po sa inyong katawan. Tsaka kasama niya sila Sir Manny.
sino pa ba? Mga grupo dyan na nagbabike. Ayan, so, si Kuya Lando, mahilig din palang magbike. Ayan. So, magandang morning sa inyo. Just keep it up. Ayan. Ako rin nagbabike pero hindi masyadong hindi masyadong matitindi yung biking na ginagawa ko sa ano lang, mga malalapit lang na area. Ayan. At saka takot kasi ako masyado sa ano eh. Gusto ko pag nagbabike ako lang yung ako lang yung nandun sa daan. Pwede bang walang ibang pwede bang walang ibang sasakyan? Ayun. Anyway, happy birthday again kay Manager Tony Puno. Happy birthday po. At sa lahat po ng nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong araw na ito, happy birthday po sa inyo. Sana COVID-free yung inyong birthday celebration. And of course, sa lahat naman ng nagdiriwang din ng kanilang anniversaries. Anniversary, monthsary, ano pa ba, weeksary, o kung ano mang sariyan. Sana ay maging masaya din yung inyong celebration. 'Di ba? Sabi ko nga, simpleng celebration lang ngayon. May pandemic pa po, wag masyadong matitindi muna yung, wag munang bongga-bongga na birthday celebration. Tsaka make sure that you only invite people you think are safe, 'di ba? Syempre, nakakatakot naman, 'di ba, na, na kung sino yung mga iimbitahin mo ngayong panahon pong ito. Anyway, we're back sa ating programa. Later, meron po tayong Aral TarlakHenyo. Magsisimula po yan ng 8:30. Sa mga learners natin na nakatutok na sa ngayon, yung morning class po natin ay para sa mga grade 4 and 5 pupils natin. Ang first period natin from 8:30 hanggang 8:55, si Ma'am Laarni Baribad. ESP po ang ituturo sa atin ni Ma'am Laarni. Hello, Ma'am Laarni. Are you ready na? Ayan. Alam niyo po, yung mga teachers natin ngayon ay hindi na pumupunta dito po sa studio. So, sila po ay nasa kani-kanilang mga tahanan na at nagre-report or nagtuturo po via Google Meet. Ayun. So, yung mga teachers natin, kahit nasan pa sila, nasa Mayantok pa yan, nasa Kamiling pa yan, Herona, Paniki, Kapas, Bamban, 'di ba? Or saang mampanig po ng ating lalawigan, sila po ay nakakapagturo na, yung mga teacher broadcasters natin via Google Meet. Ayun. So, at least hindi na po nila nire-risk yung kanilang mga sarili para pumunta po dito sa studio. 'Di ba? Basta may maayos lang na internet ngayon, ganun na kadali. 'Di ba? So, anyway, si Ma'am Laarni, I'm sure, nagre-ready na siya. Tinetest niya na yung kanyang laptop, yung kanyang headset. 'Di ba, Ma'am? So, good morning po sa inyo, Ma'am Laarni. Good luck po sa first period mamaya. Susundan po si Ma'am Laarni ni Sir John Patrick Tabifranca. Science naman po ang ituturo sa atin ni Teacher John Patrick from 9 o'clock hanggang 9:25. And then we have Teacher Shirelyn Rehinaldo. Math naman ang ituturo ni Teacher Shirelyn Rehinaldo. Alam nyo, bilib ako dun sa mga teachers ng math eh. Talagang ang gagaling po ninyo. Oo, parang napakadali, minamani nila yung math. Ganun din siguro si Ma'am Shirelyn Rehinaldo. Kasunod po ni Ma'am Shirelyn from 10 o'clock hanggang 10:25 naman, si Teacher Aljane Pangilinan. Filipino po ang ituturo ni Teacher Broadcaster Aljane Pangilinan. And then we have yung mga grade 5 pupils naman natin from 10:30 hanggang 10:55. ESP ulit yung ating first period with Teacher Broadcaster Christy Lim. Ayun, siya po yung ating first period para sa mga grade 10. Kasunod po ni Teacher Christy, Science naman, si Teacher Christian Zulueta. Ayan, so from 11 yon hanggang 11:25. And then we have Math again. Wala pa yung pangalan po ng teacher, but definitely we will have a teacher mamaya po para sa Math for grade 10 pupils. And then from 12 o'clock hanggang 12:25, babalik po si Ma'am Aljane Pangilinan para po sa Filipino. And then they'll have a break. May break time po sila, yung ating mga teachers and learners, from 12:30 hanggang 12:55. Kami naman po ni Ate Leng Lopez Chamzon ang inyong makakasama dun sa 12:30 na program na yon. And then we will be back, our teachers will be back for the afternoon classes naman para sa mga grades 8 and 9. Sorry, maingay ba yun? Yun. Para sa mga grade 8 naman, ESP po, ang first period nila mamayang 1:00. Siyempre, si Teacher Maylene Tagata naman ang kanilang magiging teacher broadcaster for ESP this afternoon from 1 o'clock hanggang
1:25. Ayun. And then we have science or science from 1:30 hanggang 1:55. And then 2 o'clock hanggang 2:25 math ulit. And we'll have teacher broadcaster Crystal Aquino. Magtuturo naman po siya ng Filipino mamayang hapon para sa mga grade 8 students natin. And then we'll have teacher Maricel Canlas, ESP po para naman sa mga grade 9 students natin. ESP from 3 o'clock hanggang 3:25. And then we'll have teacher Glenn Pancho. Science po ang ituturo ni Teacher Glenn from 3:30 hanggang 3:55. Ayun. And then, pagkatapos po ni Teacher Glenn, si Teacher Bianca Marie Dugay, Mathematics, 4 o'clock hanggang 4:25. And then, we'll have Teacher Geoff Fisher, Filipino po, from 4:30 hanggang 4:55. So, there you go. Yan po yung ating schedule. Again, may mga nagtatanong siguro sa mga learners natin, ano daw ba ang susunod na klase? So, ayun. Yun po yung schedule natin. Hello sa mga viewers po natin sa Facebook ngayon. Nakatutok na si Miss Michelle Reyes. Hello, good morning. Maria Christine May Subiate, good morning. Watching from Carabawan, Kawayan Elementary School. Diyan po sa may Mayantok. Bukas na kaya yung mga mga water parks natin. Diyan sa may Mayantok. Good morning din kay Lai Lansangan. Magandang umaga po sa inyo. At good morning kay Miss Leia Bautista watching from Cristo Rey East Elementary School sa Capas. Magbabalik po kami dito po sa ating Good Morning Tarlac. Stay tuned. Diyan lamang po kayo. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Happy morning! James, paki yung cellphone ko. Parang nasa nasa CR. Happy morning, Maya Paabak po. Ayan, ang aking partner dito. Hello. Good morning, Tarlac. At Yes. eto na, alive and kicking. Wait lang, at medyo Good morning po. yung aking face mask. Welcome back, Ate Leng. We missed you. Thank you so much po. At pasensya na medyo, ilang araw tayong wala. Pero I'm here, I'm okay, and I hope kayo din, Yes. Nasa maayos ang mga kalagayan po natin sa po ng ating mga pamilya. So, it's Monday, medyo mamaya, the regular na flag raising ceremonies po, pamaya-maya. Pero thank you so much kasamang Lynn. At dito po tayo sa ating, of course, ang ating RTV Tarlac Channel 26. And, syempre, Channel 100. Yes. Opo, sa Converge. FB live streaming and YouTube. So, Leng Lopez Samson po. Yes. Sa mga estudyante, kumusta na kayo? Teacher, broadcasters, and DEPED officials, Maya Paabak. Haba nung intro. Na-miss ko eh. Okay lang, ate. Opo, na-miss ka rin namin. Hello. Uy, shout out daw po kay Teacher Teresa Carpio. Sabi po ni
Mr. Hilmerson Acosta. Ayun, good morning po kay Teacher Teresa Carpio. Ang dami nang nakamonitor sa atin ng mga nagpapa-shout out. Ate Leng, kay Kailin Jade Molidor. Shout out daw. At kay Miss Marites Castillo, watching from Concepcion North Central Elementary School. Magandang morning. Happy morning po sa inyong lahat. Wow, oo, nakikita ko na rito. Buti, meron na tayo rito, ano? Opo. Ayaw mo ba akong batiin, Lynn? Gusto ko lang ding ipanawagan sa ating mga senior citizens, kung meron na po kayong schedule, ay i-grab na po natin. I-grab nyo na yung papa-vaccine, ano? Opo. Dahil ako po, na-vaccine na last April 27. So, I'm here. At i-share ko lang kasamang Lynn, ano? Opo. Share ko lang yung aking experience. Sinovac po, yung vaccine sa akin. Naglakas loob kami ni kasamang Alice. Actually, tinext ko siya eh. Sabi ko, gusto mo bang magpa-vaccine? Ano tayo? Meron palang walk-in, ano? Sa Okay. vaccination site po ng province of Tarlac, ano? Sa ating pamahalaang, pamahalaang palalawigan, of course, headed by our Governor Susan Yap with Vice Gov. Attorney Carlito Santos David at mga board members natin. Mga senior po, yung mga nandun, alam mo, daming mga dalawa kasi yun kasamang Lynn, may online, yung binabanggit natin, ano, Opo. yung online. Opo. Then, merong walk-in. So, tinry namin yung walk-in. Meron akong mga nakita kasi na, sabi ko, bakit pwede ka? Ate, sabi niya, pwedeng walk-in. So, nag-i-entertain sila ng walk-in. Opo. Hanggang sa, yung mindset ko, dapat itong araw na to, marami akong gagawin. Dahil that time, may lab test ako. So, para hindi masayang yung oras ko, ayun po, pumila kami. Napakadali lang. Siguro dumating kami doon kasamang linis 8:30. So, pila-pila, tanong-tanong muna. Then, fill up po ng 2 forms. So, at about yung buong procedures po, ano, i-encode nila, yung fill upan mo doon. At practically, tatanong lang nila doon kung may sipon ka, may lagnat ka, at kung meron kang mga minimaintain na sakit, ano, kung meron kang comorbidities, syempre, check mo lang doon. Pagkatapos nun, mag-wait ka lang po, ang bilis lang. Tapos, BP check-up na. Pagtas ng BP, ayun na, pasok ka na doon sa isang vaccination room. Thank you, DEPED nurses, DEPED doctor, si Doc Giao. Ayan, Doc Giao, thank you. Pamangkin ko to eh. Si Jewel, nandun siya. Sabi niya, wow, Ate Leng. Sabi niya gano'n eh. Naka-face mask tayo, no? Ay, hindi ko nakita. Yung may inassist siya, may pinipicturean siya. Dun sa isang DEPED nurse ako. Alam mo, hindi ko man naramdaman. Dahil siguro malaki yung braso ko. Wala man akong, thank you James. Wala man akong naramdaman. Pero, ayun po, at about 30, natapos na kami dun sa, hintay ko pa si Alice eh. Matatapos ako ng mga 10-10, ano, for my observation period po. Kung may naramdaman ka, whatever, so far, wala po. After that, 10:30, nakuha na namin yung card namin, ano. Bumiyahin na kami papunta dyan sa isang clinic, hanggang nakapagpa-check up na ako, hanggang sa, after 28 days, iti-text ka para bumalik. Wala For the po akong second naramdaman. dose. Oo, second dose po yun. So, medyo bumigat lang yung braso ko, at inantok ako nung mga ilang araw. Parang, dahil nga siguro sabi ko, hindi ko alam na kasama pala yun. Yung iba kasi ganun pala, inantok sila, no? Then, medyo sumakit lang yung ulo ko, pero parang napakabigat ng ulo ko, ganun lang. Hanggang sa pinamassage ko lang, so far, wala po akong naramdaman, hindi ako nilagnat o whatever. Pinagbawalan lang kaming kumain ng malalansang mga pagkain like fish, Opo. chicken, eggs, basta't malansa. Takot pa nga ako eh. Sabi na, pwede ka naman kumain. Hindi, sabi ko, basta susundin ko yung sinabi ni Doc Giao. So, thank you so much. So, Lynn, medyo Opo. dami kong sasabihin, ano? May schedule po ngayon para sa mga seniors natin, i-grab na po. Kasi sayang, baka mamaya ayaw nila, magiging sayang po yung para sa mga senior natin. May panawagan nga si Vice Mayor Inaro Aro Mendoza, siguro pwede makipag-9 sa DOH and the CHO. Kasi kung, di ba, kung hindi mauubos lahat yon, pwede bang i-accommodate yung mga hindi senior? Yes. Di ba, kasama Oo. yung sayang? Yung susunod po sa Oo. list. Okay. Or hindi lang yon, okay.
So, ang ungot po, Binawga ng Suizo, San Rafael, San Sebastian, Santa Catalina ang schedule ngayon Okay. para sa vaccine sa city sa Kaisa Convention Hall. Bukas po, Karetibag, morning, 8 to 12, 1 to 5, ang Sinait, San Luis, San Isidro, at Santa Maria. Nako, Ayun. mga senior, punta na po kayo. Okay. Sayang, kailangan protected tayo. Yes. So, thank you so much, Susamang Lynn. Bati ka muna. Opo. May ano pa tayo. 1 minute? Okay, pinapa-shout out po ni Doc Eman Reganit, ang kanyang better half, si Ma'am Maria Dolores Reganit, na excited daw po sa panunood ng Aral TarlakHenyo. Magandang umaga po sa inyo. Happy viewing! Happy viewing Hi, din kila ma'am. Jillian Hi, Doc. Gomez. Ayan, so magandang umaga po sa lahat ng mga viewers natin ngayon. Anyway, I think kailangan na nating magpaalam, Ate Leng. So, Thank you, Direka. Opo. Thank you, TOC. Binigyan niyo ako ng pagkakataon kahit saglit lang. Opo. Para may ma-share dito sa ating pong Yes. Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po. Kung hindi naman po essential yung inyong mga lakad, stay home, stay safe. God bless everyone. Lynn Gabilan po. Leng Lopez Chamson po. Medyo mamaya, wala siguro ako, Lynn. Alam mo na, yung aking Opo. importanteng check-up pa rin na hindi pwedeng ipagpaliban. Happy morning! Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ng pangaw ay hinatang tulakaw
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagapakinig at manonood? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. Ginang Laarni Corpus Baribad, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Sigurado akong kayo ay handa na sa ating pagpapatuloy sa ating aralin. Tandaan lamang na maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Siguraduhin niyo lamang mga anak na hawak ninyo ang inyong learning activity sheets upang kayo ay magabayan sa ating bagong aralin. Bago tayo magsimula, nais kong balikan natin ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo. Ito ay tungkol sa pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita, na kung saan ay tinalakay natin ang patungkol sa deforestation. Mga anak, laging isa puso, isa gawa, isa buhay ang pangangalaga sa ating kapaligiran. Sumunod sa mga batas pangkagubatan. Mahalin ang ating mga kagubatan. Iwasan lalo na ang walang habas na pamumutol ng mga puno at patuloy na magkapit-bisig upang maprotektahan ang ating mga likas na yaman. Nang patuloy din nating maprotektahan ang ating magandang kinabukasan. Ngayon mga anak, tara na para sa panibagong paglalakbay tungo sa bagong kaalaman at karunungan. Pakiclick lang ang like sign para sa mga nanonood sa ating FB Live na siyang magbibigay hudyat sa ating pagpapatuloy. Ako ay may kwentong inihanda at babasahin sa inyo. Naway makinig kayong mabuti at unawain ninyong mainam ang maikling kwento nang lubusan ninyong makuha ang mga aral mula rito. Ang mga larawan ni Lolo Boy. Iginuhit ni Ginoong Saldi L. Tomas, guro sa Pugo, Cecilio Elementary School, mula sa Santa Ignacia South District. Masayang-masaya ang mga magkakapatid na sina EJ, Erica at Doreen. Sa kwento ng kanilang Lolo Boy na likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaaliw niyang kwento. Ay nako mga apo, naaalala ko pa noong kabataan ko ay maraming puno ang inaakyat namin tuwing kami ay nagagawi sa lugar na yan. Kwento ni Lolo Boy. Habang pinapakita ang isang larawan sa magkakapatid. Ang larawan ay medyo kupas na, pero hindi maitatanggi ang ganda ng tanawin doon. Siguro, ang saya-sayang mamasyal sa lugar na ito, Lolo. Singit ni Erica na wiling-wili sa pakikinig. Tama ka dyan, Apo. Sa katunayan, marami akong magagandang alaala sa lugar na yan. Sagot ni Lolo Boy. Naranasan ko pa ang mapahiyaw ng pagkalakas-lakas nang makakita ako ng malaking gagamba. Natatawang wika niya na dahilan na muling pagbungisngis ng magkakapatid. Ang simoy ng hangin, huni ng mga ibon, at pag-indayog ng mga dahon ng puno ay ilan lamang sa nakamamangha sa lugar. Sayang lang at matagal na rin akong di nakabisita doon. Nagdag niyang muli.
Pero bakit po hindi na po kayo nakabalik sa lugar na yon, Lolo? Nagtatakang tanong ni EJ. Biglang nalungkot si Lolo Boy at kinuha ang isa pang larawan na nasa album na hawak niya. Makikita sa larawan ang pagbaha sa isang lugar at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin. Dahil sa kapabayaan ng tao at pag-abuso ng kalikasan, ay nasira ang malaparaisong lugar, wika ni Lolo Boy. Malungkot na nagkatinginan ang magkakapatid, ngunit nanatili silang tahimik. Nasira ang kabundukan dahil sa iligal na pagmimina ng mga tao, dahilan ng pagguho ng lupa. Kaya simula noon, ipinagbawal na ang pagpunta sa lugar. Paliwanag ni Lolo Boy sa mga apo. Hindi na po ba kami pwedeng magpunta roon? Tanong ni Doreen. Sumilay naman ang ngiti sa labi ni Lolo Boy nang ilabas nito ang ikatlong larawan. Makikita sa larawan ang mga tabala sa paglilinis at pagpapagandang muli sa lugar. Namilog ang mga mata ni EJ nang mapagtantong si Lolo Boy niya ang isa sa mga tumutulong na nasa larawan. Matapos ang insidente, ay nagsagawa ng rehabilitation sa bulubundukin upang hindi ito tuluyang masira. Sa tulong ng kinauukulan at voluntaryong pagtulong ng ilan sa mga mamamayan, ay mabilis na naagapan ang pagkasira ng kabundukan. Pagpapaliwanag ni Lolo Boy. Yehey! Buti na lang, to the rescue po kayo, Lolo! Sambit naman ni Doreen. Kaya kayo, mga apo, mainam na may sapat na kaalaman kayo patungkol sa iligal na pagmimina o sa mga anumang gawaing maaaring makasira sa kalikasan. Sagot ni Lolo Boy sa mga apo. Sabay-sabay na nag-thumbs up ang magkakapatid at mabilis na niyakap ang kanilang lolo. Salamat po, Lolo! Dahil po sa pakikipagtulungan ninyo, ay masisilayan pa namin ang lugar na yon, wika ni Doreen. Inilabas naman ni EJ ang kanyang cellphone at inaya niya ang kanyang mga kapatid na mag-selfie kasama si Lolo Boy. At muli, isang larawan na naman ang magpapaalala sa masasayang alaala. Ngayon ay nais kong sagutin ninyo ang ilang katanungan tungkol sa kwentong aking binasa. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong, mga anak, sino ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaaliw na kwento? Kung ang sagot mo ay, ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaaliw na kwento ay si Lolo Boy, mahusay, tama ka! Ikalawang tanong, mga anak, sa anong bagay na lamang binabalikan ni Lolo Boy ang lahat ng alaala niya sa dati niyang lugar? Kung ang sagot mo ay, sa mga larawan na lamang binabalikan ni Lolo Boy ang lahat ng alaala niya sa kanyang dating lugar, ikaw ay tama. Heto naman ang pangatlong katanungan, mga anak. Bakit nagkaroon ng pagbaha at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin sa lugar ni Lolo Boy? Kung ang sagot mo ay, nagkaroon ng pagbaha at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin sa lugar niya dahil sa kapabayaan ng mga tao at pag-aabuso sa kalikasan, gaya na lamang ng pagkasira ng kabundukan na sanhi ng kanilang iligal na pagmimina. Napakahusay ng iyong sagot, anak! Ikaapat na tanong, paano nila binigyang solusyon ang problema na dulot ng iligal na pagmimina ng mga tao sa lugar? Kung ang sagot mo ay, nagsagawa ng rehabilitation sa bulubundukin upang hindi ito tuluyang masira. Sa tulong ng ilan sa mga mamamayan, ay mabilis na naagapan ang pagkasira ng kabundukan. Tama ang iyong sagot. Mahalagang maging handa ang bawat isa at maging katulad ni Lolo Boy na laging to the rescue or handang makiisa sa mga batas na pinaiiral sa pangangalaga ng kapaligiran kahit na walang nakakakita sa atin. Ito ay para rin naman sa ikakabuti ng bawat mamamayan sa ating kasalukuyang panahon at sa mga susunod pang henerasyon. Naway, kinapulutan ninyo ng aral sa buhay ang naging karanasan ni Lolo Boy.
na nasasalamin sa mga larawang pinakaiingatan niya na tunay nga namang puno ng alaala. Ngayon mga anak, nais kong pagmasdan ninyong mabuti ang nasa larawan. Ano kaya ito? Kaya mo ba itong hulaan? Kung ang naiisip mong sagot ay, ito ay larawan ng taong nagmimina o larawang nagpapakita ng gawaing pagmimina. Ikaw ay tama. Sa iyong palagay, ito kaya ay pagpapakita ng pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng ating kapaligiran? Marahil, ang iba sa inyo ay sasabihin na hindi. Ang iba naman ay oo. Sapagkat may mga sumusunod din naman sa wastong panuntunan ukol dito, pero nakalulungkot na mas nakararami ang mga taong hindi nakasusunod sa mga batas sa kadahilan ng mas nangingibabaw ang mga personal nilang interes sa gawain ito. Ngunit ano nga ba ang pagmimina? Ang pagmimina ay prosesong paghuhukay at pagkuha ng mga yamang mineral mula sa lupa. Ang anumang material na hindi na malilikha at mapapalago ay kailangang minahin. Ang pagmimina ng mga bagay mula sa lupa ay tinatawag na ekstraksyon, paghango o paghugot. Ang taong nagmimina ay tinatawag na tagapagmina, tagamina, mangmimina o minero. Makukuha ang mga metal at mga mineral sa paghahango katulad ng uling, ginto, pilak, platinum, tanso, at bakal. Gayon din ang langis at likas na gas. Nagagamit ang mga ito sa paggawa ng bahay, gusali, alahas, mga makabagong teknolohiya, at maaari ring gamitin sa paggawa ng pera. Alam niyo ba na sa usaping pagmimina, mapaligal man yan o illegal na pagmimina mga anak, ang Department of Environment and Natural Resources o DENR pa din ang may pananagutan sa pangangalaga, pag-unlad at wastong paggamit ng yamang mineral ng bansa. At alam niyo rin ba na ang Bureau of Mines and Geosciences ang nagre-rekomenda ng mga patakaran, regulasyon at programang nauukol sa paglinang ng mineral at helohiya sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ngunit ano nga ba ang epekto ng pagmimina sa kalikasan kung patuloy itong inaabuso? Ayon sa US Geological Survey, nabibilang sa unang pwesto ang Pilipinas sa pag-produce ng nickel at nasa ika-28 pwesto naman sa pag-produce ng ginto. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa masamang epekto ng pagmimina. Una, sa dinami-rami ng mga binubungkal na mineral sa ating mga lupa, nasisira at unti-unti nang nauubos ang ating yamang mineral. At kung ipagpapatuloy pa ito, baka ito ay tuluyang maubos. Ikalawa, ay ang pagkakalbo ng kagubatan at pagkasira ng karagatan o ilog. Ikatlo, nagkukulay kalawang ang ilang ilog at baybaying dagat dahil sa siltation o pagdami ng deposito ng lupa mula sa malalaking minahan. Ikaapat, naaapektuhan rin ang hanap buhay ng mga nakatira malapit sa dalampasigan dahil paunti na ng paunti ang mga nahuhuli nilang isda dahil namamatay ito sa pagkalason. Ikalima, tumataas ang kaso ng paglabag sa karapatang pantao ng mga katutubo at ng pamayanan. Marami ang namatay, naulila at pinaaalis sa mga tirahan at marami na ang nawalan ng hanap buhay at lupain dahil na rin sa mga personal na interes ng mga malalaking kumpanya ng minahan. Apektado ang kagubatan mga anak sa pagmimina dahil kadalasang
Dito natatagpuan ang deposito ng mga mineral tulad ng limestone, nickel, copper, at gold. Kinakailangang putulin ang mga puno upang maging maayos ang operasyon nila ng pagmimina. Anganib sa kalusugan ng mga tao, lalo na ng mga trabahador sa minahan, at maging sa iba pang nilalang sa kagubatan, ang mga kemikal na ginagamit sa pagproproseso ng mga nahukay na mineral. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, mayroong mga proyekto o gawain ng pagmimina na makikita o matatagpuan sa mga kabundukan ng Sierra Madre, ng Palawan at Mindoro. Atin nang tatalakayin ngayon ang mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng ating kapaligiran na dapat sundin ng bawat mamamayan. Ang mga batas sa pagmimina. Una, ang Republic Act 7942 o ang Mining Act of 1995. Ang batas na ito ay nagsusulong sa pagbibigay ng makabuluhang panlipunan at kapaligirang pangkaligtasan mula sa pagmimina kasama ang obligasyon ng mga industriyang nagsasagawa ng gawaing ito. Ikalawa, isinasaad din ng batas na ito na lahat ng yamang mineral na matatagpuan sa pribado at publikong lupain ng teritoryo at eksklusibong pang-ekonomiyang zona ng Pilipinas ay pagmamay-ari ng Estado. Sa ikalawang batas, ang RA 7076 o ang People's Small-Scale Mining Law of 1991. Nakatuon naman sa mas maraming trabaho sa industriya ng pagmimina ang saklaw ng batas na ito. Ikatlo, Executive Order 2870 o ang Revitalization of the Mineral Industries at Executive Order number 79. Nakasaad sa batas na ito ang responsabling pagmimina at pagbibigay ng karampatang revenue sharing scheme kasabay ng paglago ng industriya ng pagmimina. Ikaapat, Philippine Mineral Resources Act of 2012 na sinisiguro ang pantay-pantay na benepisyong maibibigay ng pagmimina sa estado ng Pilipinas, katutubo at lokal na komunidad. At ang panghuli, ang Presidential Decree or PD 705, isa sa mga batas sa ilalim nito ay ang batas ukol sa selective logging o ang pagpili lamang sa kung anong puno ang maaaring putulin at kung ano ang dapat iwanan. Ayon sa batas na ito, ang mga puno na maaaring putulin ay yaong mga punong mayroong diametrong 60 cm. Sa paraang ito, hindi tuluyang makakalbo ang lupain na siyang tutulong sa pagpapanatili ng magandang kondisyon ng lupa at para makaiwas sa pagbuha ng lupain. Naway, matutunan ng bawat isa ang wastong pagsunod o pagtalima sa mga isinasaad ng mga batas na ito upang patuloy na maisalba o mapangalagaan ng ating kapaligiran, mayroon man o walang nakakakita sa atin. Mangibabaw sana, hindi ang mga personal na interes ng iilan lamang, kundi ng mas nakararami. Mahalagang tandaan mga anak, ang pagkilos para sa pangangalaga sa ating kapaligiran ay nagsisimula sa pangunawa sa mga sanhi at bunga ng suliranin at hamong nararanasan natin sa kasalukuyan. At ang pagtugon o paggawa ng aksyon para sa solusyon ng mga ito. Ang disiplina ay nagmumula sa atin, kaya laging pairalin. Huwag na sana nating hintayin pa na dumating ang araw na pati tayong mga tao ay mawalan rin ng tirahan gaya ng mga hayop dahil sa mga gawaing ito. Huwag abusuhin ang kalikasan, bagkos ay marapat lamang na ito ay pangalagaan dahil dito nanggagaling ang mga bagay na mapapakinabangan natin, gaya na lamang ng mga mineral na ginagamit natin sa araw-araw. Tama na ang pang-aabuso at imulat natin ang ating mga mata sa mga pangyayaring nagaganap sa ating kapaligiran. Panghuli,
Himukin ang mga tao na makilahok at sumunod sa mga programa, batas o panuntunang ipinatutupad ng ating pamahalaan, mapanasyonal man o lokal na mga programa ukol sa pangangalaga ng kalikasan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin. Sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang salitang ginto kung ang isinasaad na pahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang kapaligiran. At salitang tanso naman kung hindi. Nakuha niyo ba mga anak? Para sa unang tanong, ang pagtaas ng kaso ng mga paglabag sa karapatan tao ng mga katutubo at pamayanan ay isa sa mabuting dulot ng pagmimina ng malalaking kumpanya o industriya sa ating bansa. Kung ang iyong sagot ay tanso, ikaw ay tama. Ikalawang tanong, malaki ang posibilidad ng pagguho ng lupa sa mga lugar na talamak na ginagawa ang pagmimina. Kung ang sagot mo ay ginto, mahusay, sapagkat ito ay tama. Pangatlong tanong, mga anak, may karampatang kaparusahan sa sino mang lumabag sa mga batas o panukalang pangkapaligiran. Kung ang sagot mo ay ginto, binabati kita sapagkat ito ay wastong sagot. At ang pang-apat na tanong mga anak, nakukontamina at nalalason ang mga katubigan na malapit sa mga lugar ng minahan dahil sa mga kemikal na kumakalat at tumatagas mula rito. Kung ang sagot mo ay ginto, mahusay. At panghuling bilang, pantay-pantay ang mga benepisyong na ibibigay ng pagmimina sa estado ng Pilipinas, sa mga katutubo at sa mga lokal na komunidad. Ang sagot ay tanso. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay gabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Laarni Corpus Baribad, sumasahing papawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyong mga anak, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon. Parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Good morning and happy learning grade 4. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. Today is May 3, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your DZTZ science broadcaster, airing live from the municipality of Anao, province of Tarlac. Prepare yourselves for another episode of broadcast learning about properties and characteristics of light. If you have questions or clarifications on our lesson, feel free to send your message at 0910-389-6434. Before we go over with your module, make sure you are comfortable on your seats and ready yourself for learning adventure is about to begin. On our broadcast episode, you are expected to define light. Number 2, identify the properties and characteristics of light. 3, acquire knowledge and apply things learned for everyday living. You will have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast learning, so stay tuned and listen attentively. Okay, class, let's build and enrich your understanding first by answering some questions that is found on your module. The direction is choose and write the letter of the correct answers on a separate sheet of paper. You will have 5 seconds to answer in every item. Now, those who are watching via Facebook Live, you may type your answer in the comments section. For number 1, all of the following are producers of light except blank. Is it A, fire, B, light bulb, C, moon, or D, sun? Your 5-second timer starts now.
And there you go. The correct answer is letter C, because the moon does not produce any light of its own. This time, class, let's have item number 2. Mirror will most likely cause light to blank. And choices are, we have A, bounce off or reflect. B, move in waves. C, refract or bend. Or D, pass through. Your 5-second timer starts now. Time's up, class, and the correct answer is letter D. Mirror will most likely cause light to pass through. This time, let's have sentence number 3. Light travels in blank. Now, the choices are the following. We have A, waves around the planet. B, curved line until it strikes matter. C, straight lines until it strikes matter. Or D, crooked lines until it strikes matter. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. The correct answer is letter C. Light travels in straight lines until it strikes matter. This time, let's have our next statement. It is an example of an object that reflects light. Now, the choices are the following. So we have the letter A, mirror, B, plastic bottle, or C, wooden wall, or D, your face. So your 5-second timer starts now. All right, there you go. The correct answer is letter A, and that is mirror. Why? Because it is an example of an object that reflects light. Now, class, let's have our last item here. Light is different from sound energy because it can blank. Now, the choices are the following. We have A, bounce off object. B, travel around matter. Or C, travel through matter. D, travel through empty space. Your 5-second timer starts now. There you go. And the correct answer for our last item, class, that is letter D. Light is different from sound energy because it can travel through empty space. Class, I am so proud of you for giving your best shot in accomplishing our first activity. Now, this time, let me ask you a question. How do we see things around us? Well, you will probably say it is the eyes that help us to see the objects around us. Well, to know more about this, let us try to read and analyze some of the stanza from the poem entitled Light, written by Lourdes I. Esteron. Class, listen attentively, or you may also read along with me in reading the fourth and the fifth stanza from the poem entitled Light. Colors that we see are all from the sun. The light that it gives is for everyone. When sunlight break, rainbows come. The colors they give fill our hearts with fun. When light is shining straight ahead, it will guide you in anything you do. Very important light can be. You will learn more about it from me. Now, class, based on your understanding, it only shows that the light is essential in order for us to see things. In fact, the author would like to emphasize that without life, life will not have colors. And it will be very hard for us to see things around us. Furthermore,
She also made mention that the colors that we see are all from the sun. Thus, we need light to see things, and without light, we cannot see the object. But class, my question is, where is the light coming from? Well, to understand better, let us try first to define what is light. Light is a form of electromagnetic radiation with a wavelength which can be detected by the human eye. In fact, light travels in straight lines and sometimes it bounces back into the direction of the source. In addition, light is coming from luminous objects. Luminous are objects that which emit their own light, such as light bulb, the sun, and also the stars. But sir, what about the non-luminous objects? Well, non-luminous are objects that do not emit their own light, such as objects that made up of wood, plastic, cotton, and metal. What about the moon and the planets? Sir, do they emit their own light? Well, kids, no. They are non-luminous objects. But if the moon is non-luminous, then how come we are able to see it at night? Well, this is because of reflection of light. Reflection of light can simply be referred as to change in direction of light or bouncing of light from some surface, and when this light reaches our eyes, we see that objects. That is the reason why we see non-luminous objects. Class, remember, light travels in straight lines and sometimes it bounces back to the direction of the source. Imagine, when we look at the mirror, we see our own image because the mirror reflects the image back. Water, windows, shiny metal, and mirror are just some of the many objects that reflect light. Again, class, I would like to emphasize that. So, water, windows, shiny metal, and mirrors are just some of the many objects that reflects light. Now, class, have you tried putting a pencil in a glass of water? And have you observed that the pencil appears bent at the water's surface? Well, that is because of the refraction of light. It is. And it is because the light cannot travel as quickly in the water as it does in the air. The light bends around the pencil, causing it to look bent in the water. Young scientists, remember, refraction of light occurs because light bends as it passes from one substance to another, just like what you see in the picture. Young scientists, to sum up our learnings, always remember that light is one of the different electromagnetic radiations that is emitted by the sun and the only one that can be perceived by the unaided eye. In addition to that class, the light travels in straight lines and sometimes it bounces back into the direction of the source, and we call this reflection. On the other hand, refraction is the ability of light that travels from one type of material or any object to another, like air to water. Moreover, luminous are objects that which emit their own light, such as light bulb, the sun, the stars, while non-luminous objects are objects that do not emit their own light, such as the objects that made up of wood, plastic, cotton, and also with a metal. Class, is it clear to you now that the properties and characteristics of light? Well, I hope you grasp all the important details of our episode for today. I am sure that you can now answer all the activities on your module. So this time, let's try to practice
you're learning today. Class, let's have our second activity. The direction is classify the objects and draw a star if the object can reflect light or a sun if it can refract light. Write your answers on a separate sheet of paper. And also for our Facebook Live, you may type the word star if it is reflect light, and the word sun if it is refract light. You will be given 5 seconds to answer in every item. Now, let's try to investigate our object number 1. What you see is a picture of a magnifying glass. Is it a reflect or a refract? Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Did you draw a sign in your activity sheet? Well, that's impressive because magnifying glass can refract light. This time, let's have our next object and let's try to investigate the object, and that is the diamond. Is it a reflect or refract light? Your 5-second timer starts now. And there you go. Did you draw a sign on your activity sheet, class? Well, if you did, then you are absolutely correct because diamond can refract light. This time, let's have object number 3, and that is the moon. Is it a reflect or refract light? Your 5-second timer starts now. Time's up, class, and the answer is reflect light because the moon does not provide its own light. This time, let's have our next activity. And our last object, please try to investigate the metal, that is the metal fork, whether it is a reflect or a refract light. Your 5-second timer starts now. And there you go. So did you draw a star on your paper? If you did, then you are correct because the metal fork can reflect light. And this time, let's have our last object, and that is oil in glass of bottle. Try to investigate whether it is a reflect or refract. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Again, the answer is refract light. Class, let me congratulate you for your amazing performance in accomplishing this activity. I know you got all the correct answers and you were able to classify between reflection of light and refraction of light. Now, this time, in order to test your knowledge and understanding about reflection and refraction, let us try to answer our last activity. Here's the direction. Draw a check if the illustrations show reflection, and crossmark if they show refraction. Write your answer on a separate activity sheet. Again, we will give you 5 seconds to answer in every item. Class, here's our first illustration. Observe carefully and investigate the picture being flashed on your screen, whether it is a reflection or refraction. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. For our first illustration, did you write reflection? Well,
Impressive, because that is correct. This time, let's have our second illustration. Observe carefully, and again, your 5-second timer starts now. Time's up, class. Now, the correct answer is reflection. Then let's have our third illustration. What do you think our next object? Is it a reflection or refraction of light? So your 5-second timer starts now. There you go. And the correct answer is reflection. Now this time let's have our fourth object. Again, observe carefully the picture and apply all the learnings about reflection and refraction. Now your 5-second timer starts now. Time's up, class. Now the picture being flashed on your screen is an example of. Exactly, that is refraction of light. Now let's have our last illustration here. So again, observe carefully the picture being flashed on your screen and apply all the learnings about reflection and refraction. So your 5-second timer starts now. Time's up, class. Did you write reflection? Well, amazing, because you are correct. The spoon in the picture is an example of reflection. Again, class, let me congratulate you for an excellent performance in classifying the objects, whether it is reflection or refraction of light. This time, let's apply the knowledge and the skills that you have learned today. The direction, fill in the blanks with the correct word from the box written on your module to complete the paragraph. Number 1. One of the different electromagnetic radiations that is emitted by the sun, and the only one that can perceive by the unaided eye, is blank. Now the choices are the following. So is it light or reflection? Your 5-second timer starts now. And the answer is light. Now moving on to our next sentence. Light travels in blank line and sometimes it bounces back to the direction of source, and the choices are, is it straight or curve? Your 5-second timer starts now. There you go, and the answer is travels in straight lines, and sometimes it bounces back to the direction of source. So the answer is straight. This time, let's have our last question. It refers to the ability of light to blank as it travels from one type of material to another, like air to water. And the choices are the following. Is it bend or skip? Your 5-second timer starts now. So there you go. Again, the answer is bend. That is the ability of light to bend as it travels from one type of material to another, like air to water. I know you fully understood the lesson that we have discussed for today. For more understanding, you may also perform our last activity that is found on your module, and that is to write 10 materials, objects that you can see in your home that can reflect or refract light. Remember, all you need to do, you have to write
10 materials that you can see in your home that reflect or refract light. Of course, you may start answering this. That is right after our broadcast episode today. Class, that concludes our broadcast learning episode today. I hope you were able to fully understand the properties and the characteristics of light. Again, class, if you're having a hard time in understanding the directions found on your module, please don't be hesitant to ask some helps, any of your family members, or also to your ates, to your kuyas. Again, get your module, pen and a paper. Don't forget to write your name, grade and section, and please indicate the date for today. Our lesson has ended. Thank you for joining us today. Just keep tuning on to DZTZ Aral TarlakHenyo and keep watching us on RTV Tarlac Channel 26 for more broadcast learning. Until next time for another fun learning experience. Stay safe, everyone, and let's beat COVID 19. This is Patrick A. Tabifranca, your DZTZ Science 4 broadcaster, saying, we will move beyond this pandemic if we work together. Thank you and enjoy learning in the new normal. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Well TV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Shira Lindir Reginaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. How are you, Grade 4 learners? I hope you are all safe. And I know you are ready for another fun and cool learning activity in mathematics. For today's lesson, we will going to discuss about the perimeter, and we are expected you to visualize the perimeter of any given plane figure in different situations, and to measure the perimeter of any given figure using appropriate tools. But before that, I want you to get your pen, paper, learning activity sheets, and your learner's material in grade 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up. Your time starts now. All right, 85. That serves as your guide in our discussion so you can follow. Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. What was our last lesson? Correct! The last lesson discussed by Teacher Camille de la Rosa was about solving problems involving elapsed time. Please bear in mind, in solving word problem involving elapsed time, you should follow the steps in solving word problem, such as what is asked in the problem, what are the given facts, what beliefs, what sentence, the answer to the problem. And remember, you may use different ways in finding elapsed time, such as subtracting the time started from time ended, using number line, and by counting the minutes or seconds from time started to the time ended. I hope you still remember that. For today's lesson, we are going to discuss about measuring perimeter. Let us start with this problem. I will read the problem twice, and please listen attentively as I read the word problem. Lorena wants to stay fit, and so she walks around the park every day before going to school. If the measurements of the sides of the park are 50 meters, 60 meters, 45 meters, and 30 meters, what is the distance
that Lorena walks every day? What is asked in the problem? Correct. The distance that Lorena walks every day. What are the given facts in the problem? Very good. The given facts are 50 meters, 60 meters, 45 meters, and 30 meters. How will you find the answer to the problem? Excellent! By adding the measurements of all sides of the part, then we will get the answer to the problem. Therefore, 50 meters plus 60 meters plus 45 meters plus 30 meters are equal to 185 meters. So the answer for the problem is that Lorena walks a distance of 185 meters every day. Great job, kids! What can you say about Lorena? What good character does Lorena have? Excellent! She is practicing a healthy lifestyle. Walking is a good form of exercise. Remember, taking care of your body, engaging to healthy activities, and practicing healthy habits is very essential, especially in this time of pandemic. And always keep in mind the quotation from Verhills, which says, "The greatest wealth is health." Perimeter refers to the total distance around a plane figure. Plane figures are flat, two-dimensional shape. It can be made of straight lines, curved lines, or a combination of straight and curved lines. To find the perimeter of a plane figure, simply add all the lengths or measurements of its sides. All right, what about this next figure? How many sides do we have in our figure? Correct, we call this. Yes, it is a square. And what is the measurement of each side? Very good. The measurement of each side is 4 centimeters. What will you do to get the perimeter of the square? Excellent. To get the perimeter of the square, simply add all its sides. Therefore, 4 centimeters plus 4 centimeters plus 4 centimeters plus 4 centimeters are equal to 16 centimeters. So the perimeter of the square is 16 centimeters. For our next figure, can you tell what shape is this? Yes, it is a rectangle. What are the measurements of each side? Right, the two sides measures 7 feet and the other two sides measures 3 feet. What is the perimeter of the rectangle? Very good. Its perimeter is 20 feet. And how did you get that? Excellent. 7 feet plus 7 feet plus 7 feet or 3 feet plus 3 feet are equal to 20 feet. All right, let's try another example. This one is a four-sided figure, and the measurements of its sides
are 6 centimeters, 5 centimeters, 8 centimeters, and 3 centimeters. Can you give the correct? The perimeter is 22 centimeters because by adding all the sides of the figure will result to 22 centimeters. Let us try another one. What can you say about the figure? Yes, it has 6 sides. The measurements of the sides of the figure are 3 centimeters, 2 centimeters, 4 centimeters, 3 centimeters, 7 centimeters, and 5 centimeters. And what are you going to do to get its perimeter? Yes, just add all the sides of the figure. So, 3 centimeters plus 2 centimeters plus 4 centimeters plus 3 centimeters plus 7 centimeters and plus 5 centimeters equals to 24 centimeters. Therefore, the perimeter of the figure is 24 centimeters. Next figure is trapezoid. And the measurements of its sides are 10 centimeters, 7 centimeters, 4 centimeters, and 7 centimeters. What will you do to get the perimeter of this figure? Correct. By simply adding, so 10 centimeters plus 7 centimeters plus 4 centimeters plus 7 centimeters equals 28 centimeters. The perimeter of the trapezoid is 28 centimeters. Great job, kids! You now have an idea on how to get the perimeter of a plane figure. Children, did you know that we can use different measuring tools to figure? You may use a ruler, meter stick, or yardstick. And to determine the perimeter, just add the lengths of the sides of the figure. Alright, take a look at the object. What is it? Yes, it is a handkerchief. What plane figure resembles a handkerchief? Correct. It is square. Let us now try to measure the sides of the handkerchief using ruler. What is the measurement of each side? Very good. The sides measure equally by 5 centimeters. How do we get the perimeter? Correct. By adding all the sides of the object, we can get the perimeter. Therefore, the formula can be written as perimeter equals S plus S plus S plus S. Or it can be read as perimeter equals side plus side plus side plus side. And by substituting the given to the formula, it can be perimeter equals 5 centimeters plus 5 centimeters plus 5 centimeters plus 5 centimeters. What will be the answer? Correct. The perimeter is equal to 20 centimeters. Aside from the formula we used, we can also try to answer the problem by using other formula. Since the object resembles the shape of a square that has 4 equal sides,
and each side measures 5 centimeters, just multiply the measurement of one side by 4. Therefore, the other formula you can use is perimeter equals side times 4, or P equals S times 4. The number sentence using this formula is P equals 5 centimeters times 4. And the answer is 20 centimeters. Same answer in our first solution. Alright, let us try another example. This time, we are going to find the measurements of the sides of a given object using, again, a ruler. What is our next figure? Yes, the measurement of each side? Correct. Two sides measure 9 centimeters, and the other two sides measure 7 centimeters. What plane figure resembles to the object? Yes, it is a rectangle, because the opposite sides of a rectangle are always equal. By adding all the sides of a rectangle, we will get the perimeter as width, that stands for W, and the other length that represent for letter L. Therefore, we will now come up with the formula of P equals L plus W plus W, which will be read as perimeter equals length plus width plus width. So, perimeter is equal to 9 centimeters plus 9 centimeters plus 7 centimeters plus 7 centimeters. The sum is 32 centimeters. The perimeter of the picture frame is 32 centimeters. Like a square, we can also try another formula in getting the perimeter of a rectangle. To make it simpler, we just multiply the length by 2, and same with the width, multiply by 2, and then add their product to get its perimeter. So, the other formula that will be used is, in finding perimeter of rectangle, is P equals quantity 2 times L plus quantity 2 times W. Let us try to solve this problem using this formula, and let's compare if we will get the same answer. So P is equal to quantity 2 times 9 centimeters plus quantity 2 times 7 centimeters. 2 times 9 centimeters is equal to 18 centimeters. And the product of 2 times 7 centimeters is 14 centimeters. The sum of 18 centimeters and 14 centimeters is 32 centimeters. Our answer for the perimeter of the picture frame is 32 centimeters, same to the answer in our first solution. Therefore, either of the two formulas are accurate in getting the perimeter of a rectangle. Are you still with me, learners? All right, let us try another one. This time, you will be getting the perimeter of a road sign. What plane figure resembles to the object? Yes, it is a triangle. What
are the measurements of the sides of the object? Correct. All three sides measure 10 centimeters. And this kind of triangle is what we call equilateral triangle. What is the formula to be used to get the perimeter? Very good. The formula is P equals side plus side plus side, or perimeter equals side plus side plus side plus side. Then what is the perimeter of this object? Great! The perimeter is 30 centimeters. Because centimeters plus centimeters plus 10 centimeters. Problem? Do you have any idea? Excellent! Since all sides of P equals S plus S plus S, we can simplify the formula by P equals 3 times S, or 3 times side. Therefore, 3 times 10 centimeters is equal to 30 centimeters. Same answer in our first solution. Alright, now you know the process of finding perimeter of a given plane figure. And I think this time you are now ready to answer the problems in our activity. Please get your learning activity sheets and open it on page 27, and let us try to answer the problems given in each exercises. And for those who are watching live on our Facebook page, you may type your answer in the comment box and answer as fast as you can. I will give you 5 seconds to answer every problem. Here is the instruction in the letter A exercises. Find the perimeter of each figure. For item number 1, it is a square, and each side measures 35 centimeters. What is the perimeter of this square? Your time starts now. Time's up. Correct. The perimeter is 140 centimeters. Number 2, it is a triangle, and each side measures 8 meters. Your time starts now. What is your answer? Very good. The perimeter is 24 or 24 meters. For item number 3, it is a plane figure with 5 sides. 2 sides measure 12 centimeters, and the other 2 sides measure 5 centimeters, and 1 side measures 8 centimeters. Your time starts now. Time's up. What is your answer? Correct. The perimeter of the plane figure is 42 centimeters. For item number 4, it is a plane figure with 6 sides. 3 sides measure 5 centimeters, and the measurement of the 3 sides are 8 centimeters, 20 centimeters, and 12 centimeters. Your time starts now. Excellent! The perimeter of the figure is 55 centimeters. Alright, let us move on. This time, we will try to answer the other exercises you see in your activity on page 31 in your learning activity sheet. Here is the direction.
Give the formula in finding the perimeter of the following figures, then use it to find their perimeter. Show your solutions. For item number 1, it is a square. All sides measure 6 centimeters. Your 5 seconds starts now. What formula did you use? Yes, the formula is P equals S plus S plus S plus S, or P equals 4 times psi. And to show the solution of this problem, if you use the formula P equals S plus S plus S plus S, the solution will be perimeter equals 6 centimeters plus 6 centimeters plus 6 centimeters plus 6 centimeters is equal to 24 centimeters. Great job, kids! I hope you enjoy our activity this morning. And please continue to answer the remaining problems on your learning activity sheets after our radio broadcast. But before we end our lesson, for this morning, let us recall what we have learned on this session. What is perimeter? Very good. Perimeter refers to the total distance around the plane figure. Okay, there you go. Congratulations, grade 4 learners. Just practice and apply what you have learned on this session. If you have more questions or clarifications, you may ask your subject teacher or your advisor so that they can immediately address your concern. I hope you learned a lot today. I am Shiralyn Reginaldo, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Stay safe, everyone. Until next time, goodbye.
buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Mga ginigiliw kong mag-aaral, lalong-lalo na sa ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Nagagalak kaming maghatid sa inyo ng aralin sa Filipino. Ako ang inyong lingkod, Teacher Aljane E. Pangilinan o tawagin ako bilang Teacher Jane na sumasahimpapawid sa inyo mula sa Kapas Tarlac. Samahan ninyo ako sa 25 minutong paglalakbay-aral sa asignaturang Filipino. Bago tayo dumako sa ating aralin ngayon, may mga ilan lamang akong paalala sa mga magulang at mag-aaral na nakikinig at nanonood lalong-lalo na sa ating FB Live. Mangyari lamang nagabayan ang inyong mga anak sa ating comment section na iwasan ang mga hindi ka nais-nais na komento. Makilahok lamang mga bata sa pamamagitan ng pagsulat ng inyong pangalan, maaari ding isulat ang pangalan ng inyong paaralan at higit sa lahat ang inyong mga sagot sa mga gawaing inihanda para sa inyo. Kung may mga katanungan o nais bigyang linaw, maaari akong i-message sa aking Facebook account na Chantal Enoy Pangilinan o kaya naman ay i-text ako sa aking numero 0933-2893-201. Siguruhin ninyong nasa komportable at maayos na kinuupuan upang makinig sa ating broadcast. Matanong ko lang, kumain na ba kayo? Mabuti kung may laman ang inyong mga tiyan upang maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Sa puntong ito, ihanda ang inyong module sa Filipino, Learner's Activity Sheet o sagutang papel, panulat at papel o kwaderno. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganoon. Mga bata, alam nyo ba na may inihanda kong isang napakadaling gawain? Tiyak na inyong magugustuhan at madali lamang ninyong masasagutan. Narito ang panuto. Iguhit ang masayang mukha kung ang pahayag ay gumagamit ng magagalang na pananalita sa pagkikipag-argumento o pakikipag-debate at malungkot na mukha naman kung hindi. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Unang bilang. Pasensya na po, ngunit hindi ako sumasang-ayon sa inyong opinyon. Ano ang sagot mga bata? Kung ang sagot ninyo ay masayang mukha, magaling. Ikalawang bilang. Hindi ko matanggap ang iyong sinabi. Ano sa tingin nyo ang tamang sagot mga bata? Mahusay. Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Ikatlong bilang. Maling-mali talagang yung pahayag. Ano ang tamang sagot mga bata? Tama ang inyong sagot.
malungkot na mukha. At ikaapat na katanungan. Nais ko pong sabihin na magkaiba tayo ng opinyon. Ano ang inyong sagot mga bata? Tumpak! Muli ang inyong kasagutan. Masayang mukha. Mahusay mga bata, nasagot ninyo lahat ang ating unang gawain. Natitiyak ko na handang-handa na kayo para sa bago nating aralin. Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa pagsulat ng argumento at editorial. Bago natin simulan ang ating talakayan, halina at ako'y inyong sabayan sa pagbabasa ng isang halimbawa ng editorial upang mas maunawaan ninyong mabuti ang ating pag-aaralan ngayon. Makikita ito sa pahina 10 o 10. Pagkatapos nating mabasa mga bata, sasagutin ninyo ang mga katanungan. Muling ihanda ang inyong panulat at papel. Nakahanda na ba? Mabuti naman. Makinig ng mabuti at ako'y sabayan. Umpisahin na natin. Panuto, basahin at unawaing mabuti ang editorial. COVID-19, isang malaking hamon ni Binibining Arian May C. Angeles, Manggahan Elementary School. Oktubre nang nagsimula ang distance learning para sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa dahil sa banta ng COVID-19. Ang mga mag-aaral ay nasa bahay lamang at nakatutok sa kanilang mga module at gawaing pampagkatuto. Dagdag pa rito, nakatuon sila sa mga gadgets gaya ng laptop, tablet, cellphone, TV at radyo. Hindi na kinakailangang pumasok ng mga estudyante sa eskwelahan, ibang-iba sa nakagawiang face-to-face classes. Ang pagbabagong ito sa edukasyon ay nagdulot ng malaking hamon sa Department of Education o DEPED, mga magulang at mag-aaral. Ayon kay DEPED Secretary Leonor Magtolis Briones, naging matagumpay ang pagbubukas ng klase sapagkat halos 24.8 milyong estudyante ang lumahok sa unang araw ng pasukan na gumamit ng iba't ibang pamamaraan ng pagkatuto. Gayunpaman, maraming mag-aaral ang limitado ang pagkatuto sa kadahilan ng walang sapat na gadget, hindi naiintindihan ang nilalaman ng printed materials, o di kaya'y walang gumagabay sa kanilang pag-aaral. Mabigat ang mga hamon na dala ng pandemya, ngunit sa gitna ng kinakaharap na krisis na ito, puspusan ang naging paghahanda ng departamento para sa ligtas na pag-aaral ng mga mag-aaral. Kung dati ang mga guro lamang ang gumagabay sa mga bata habang nasa paaralan, ngayon, mga magulang at tagagabay ang nagtuturo sa kanila sa tahanan. Mas bumigat ang responsibilidad na kailangang gampanan ng mga guro at magulang. Ang lahat ay nagtutulungan upang maitaguyod ang edukasyon. Bagong pamamaraan ng pagtuturo at pag-aaral ang nararanasan sa kasalukuyang ang hinaharap ng bawat isa. Marami pang hamon ang kahaharapin. Pagtutulungan at pagkakaisa ang kinakailangan upang malampasan ito at masiguro ang pagkatuto ng mga mag-aaral. Nakinig o binasa ba ninyong mabuti ang editorial? Hihintayin ko ang inyong sagot na nagmula sa messenger, text, or comment nyo sa ating live. Narito ang unang tanong. Ano ang pamagat ng editorial? A. COVID-19 isang malaking hamon. B. Mga hamon ng COVID-19 sa edukasyon. C. Maging handa sa mga panahon ng edukasyon. Kung ang sagot ninyo ay letra A. COVID-19 isang malaking hamon, mahusay. Tama ang inyong sagot.
Ikalawang tanong naman, kukuha ko ng sagot mula sa mensahe ninyo sa FB or Messenger, kaya bilisan ang inyong daliri sa pag-type. Tungkol saan ang paksa ng editorial? Letrang A, pagsisimula ng distance learning sa paaralan. B, pag-aaral gamit ang mga module at gawaing pangpagkatuto. C, pagbabago sa edukasyon ay nagdulot ng malaking hamon sa DepEd, mga magulang at mag-aaral. Maghahanap ako ng inyong sagot. Ayan. Meron nang nakapagbigay ng sagot mula sa Messenger. Ang sagot ay nagmula kay JB Quinto ng Capas Gabaldon Elementary School at ang sagot niya ay letrang C, ang pagbabago sa edukasyon ay nagdulot ng malaking hamon sa DepEd, mga magulang at mag-aaral. Tama, JB. Mahusay ang iyong sagot. Talagang nakinig ka ng mabuti, ang bilis mong sumagot. Ang ikatlo naman nating katanungan. Ang mga sumusunod ay mga argumento na sinasabi ng manunulat maliban sa isa. Alin sa mga ito? Letrang A, mas bumigat ang responsibilidad na kailangang gampanan ng mga guro at magulang. B, maraming mag-aaral ang piniling tumigil muna sa pag-aaral dahil sa banta ng pandemya. C, maraming mga mag-aaral ang limitado ang pagkatuto sa kadahilan ng walang sapat na gadget, hindi maintindihan ng printed materials at walang gumagabay sa kanila. Tingnan nga natin ang inyong sagot sa FB Live. Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang B. Maraming mag-aaral ang piniling tumigil muna sa pag-aaral dahil sa banta ng pandemya. Ika-4 na bilang. Alin sa mga sumusunod ang impormasyon na ibinigay ng editorial? Letrang A, maliit na porsyento ng mag-aaral ang hindi pumasok. B, kailangan ng teknolohiya para lamang makapag-aral. C, halos 24.8 milyong estudyante ang lumahok sa unang araw ng pasukan. Ano ang tamang sagot, mga bata? Magaling! Letrang C, halos 24.8 milyong estudyante ang lumahok sa unang araw ng pasukan. Ika-5 bilang, anong mensahe ang nais iparating ng iyong binasa? Letrang A, harapin ang COVID-19 ng nagkakaisa. B, magtutulungan at pagkakaisa ng lahat ang kailangan. C, marami pang hamon ang kahaharapin kaya dapat magtulungan at magkaisa upang masiguro ang pagkatuto ng mga mag-aaral. Ano ang tamang sagot, mga bata? Mahusay! Letrang C, marami pang hamon ang kahaharapin kaya dapat magtulungan at magkaisa upang masiguro ang pagkatuto ng mga mag-aaral. Mahusay, mga bata, sa mga nakakuha ng lahat ng tamang sagot. Sa mga hindi naman, huwag mag-alala sapagkat may gawain pa tayo. Kaya makakabawi pa rin. Alam ba ninyo, mga bata, na ang editorial na inyong nabasa ay isang mapanuring pagpapaliwanag sa napapanahong issue o pangyayari upang maglahad, magpakahulugan, magbigay puna, magbigay puri at magpahalaga? Ito rin ay nagbibigay ng mga opinyon, argumento at paninindigan. Ang editorial ay maaaring nakalimbag o nakasulat sa mga pahayagan. At alam ba ninyo na may iba't ibang bahagi o balangkas na bumubuo sa editorial? Ang una ay ang pamagat. Karaniwang may pamagat ang isang editorial. Ang unang salita lamang sa pamagat ang nagsisimula sa malaking letra.
Ikalawa naman ay ang panimula. Kadalasan makikita sa panimula o pambungad na talata ang paksa. Ang ikatlo naman ay ang katawan ng editorial. Sa bahaging ito, ipinahayag ng manunulat ang anumang paliwanag, pangangatwiran, paliwanag at pagsusuri sa issue o pangyayari. Nakapaloob dito ang mga opinyon, argumento at mahalagang kaisipan. Mahalaga rin na mayroong batayan ang nilalaman nito. At ang ikaapat naman ay ang konklusyon o katapusan. Dito mababasa ang pinakalayunin ng editorial na maaaring magbigay ng mensahe sa bumabasa. Sa pagsulat ng argumento o editorial, naririto naman ang mga katangian na dapat isaalang-alang. Una ay ang kawili-wili at maliwanag ang paksa. Ikalawa, nagbibigay ito ng makatarungang pangangatwiran at pagpapasya. Ikatlo, diretso at hindi paligoy-ligoy ang pagsusulat. Ikaapat, iisang paksa lamang ang tinatalakay. At ikalima naman, hindi ito nangangaral o nagsesermon. Upang higit na maunawaan ang paksa, suriing mabuti ang editorial na ating binasa. Ang pamagat ng editorial ay COVID-19, isang malaking hamon. Batay sa panimula ng editorial, ang paksa ay tungkol sa mga hamon sa DEPED, mga magulang at mag-aaral dahil sa pagbabago sa edukasyon na dulot ng COVID-19. Ito ay matatagpuan sa huling pangungusap ng unang talata. Ipinaliwanag at inisa-isa ng manunulat ang mga hamon na kinakaharap ng departamento, mga magulang at mag-aaral. Nakapaloob ito sa katawan ng editorial. Ang argumento ay mga pahayag na naglalayong kumbinsihin ang mga mambabasa na maaaring nakabatay sa opinyon at datos o impormasyong nakalap tungkol sa paksa. Ito ay mga proposisyon na nangangatwiran upang maiparating ang layunin. Ang mga sumusunod ay mga argumentong inilahad sa ating katawan ng editorial. Una, puspusan ang naging paghahanda ng departamento para sa ligtas na pag-aaral ng mga mag-aaral. Ikalawa naman, kung dati mga guro lamang ang gumagabay sa mga bata habang nasa paaralan, ngayon, mga magulang at tagagabay ang nagtuturo sa mga bata sa tahanan. Ang ikatlo naman, mas bumigat ang responsibilidad na kailangang gampanan ng mga guro at magulang. Yan. At ang ikaapat naman, ayon kay DepEd Secretary Briones, naging matagumpay ang pagbubukas ng klase sapagkat halos 24.8 milyong estudyante ang lumahok sa unang araw ng pasukan na gumamit ng iba't ibang pamamaraan. At ang ikalima naman, maraming mag-aaral ang limitado ang pagkatuto sa kadahilanang walang sapat na gadget, hindi naiintindihan ang nilalaman ng printed materials, o di kaya'y walang gumagabay sa kanilang pag-aaral. Sa huling talata, mababasa ang konklusyon o katapusan ng editorial. Inilahad ang layunin o mensahe na marami pang hamon ang kahaharapin, kaya dapat magtulungan at magkaisa upang mapagtagumpayan ang anumang darating na
problema. At inyong tandaan, sa pagsulat ng argumento at editorial, una ay ang pumili ng isang paksang napapanahon at kawili-wili sa mambabasa. Ikalawa naman ay ang mangalap ng mga tala o datos na magbibigay ng kahalagahan sa paksa. At ang ikatlo naman, isipin kung paano ilalahad ang paksa. Ikaapat, gawing maikli ang paglalahad. At ikalima, gumamit ng mga payak at tiyak na salita. Ang isang editorial ay may pamagat, panimula, katawan, at konklusyon o katapusan. Lagi niyong tatandaan mga bata na may 4 na bahagi ang isang editorial. Una ay ang pamagat, ikalawa ay ang panimula, ikatlo ay ang katawan, at ikaapat ay ang konklusyon o katapusan. Ano nga ulit ang pamagat mga bata? Dito natin nakikita ang kung ano ang editorial. Ang panimula naman, ang paksa, kung tungkol saan ang binasang editorial. Ang katawan at konklusyon naman ay mababasa natin ang mga nakapaloob na mga argumento. At ang konklusyon naman ay ang pangwakas. Ngayon, sagutin naman ninyo sa inyong tahanan ang mga naiwan pang mga gawain. Panuto, pumili ng 2 pangungusap na nagpapahayag ng wastong argumento. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Makikita ito sa pahina 14 ng inyong module. At ang isa pang karagdagang gawain na may panutong basahin at suriing mabuti ang mga sumusunod na pahayag. Ayusin ang mga ito ayon sa balangkas na nasa susunod na pahina upang makasulat ng argumento at editorial. Isulat ang sagot sa sagutang papel na makikita sa pahina 16 ng inyong module. Isa na namang bagong kaalaman at aral ang ating natutuhan ngayong araw na ito. Huwag kalilimutang tumutok sa ating paaralang panghimpapawid sa ganap na 10:00 ng umaga tuwing Lunes at Miyerkules. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, mangyari lamang akong i-message sa aking Facebook account na Chantal Enoy Pangilinan o maaari kayong mag-text sa numero kong 0933-2893-201 o kaya naman ay magpadala ng mensahe sa pamamagitan ng text o chat messages sa inyong mga guro. Muli, ako si Teacher Jane, ang inyong guro sa Filipino 4 na nagsasabing mag-aral ng mabuti, pangarap na minimithi ay inyong makakamit. Laging tandaan ang abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Paalam mga bata!
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang.
Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Coast Division of Tarlac Province na napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Teacher Christy A. Lim, sumasahing papawid sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, nasasamahan at gagabayan kayo para sa Most Essential Learning Competency na nakalalahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas pangkalinisan para sa ikabubuti ng lahat. Ang bawat pamayanan ay may mga batas na ipinatutupad na dapat sundin ng mga nasasakupan upang mapanatili ang kapayapaan. Bago tayo magsimula, ay may ilang mga katanungan ako para sa inyo na nais kong sagutin ninyo ng buong katapatan. Handa na ba kayo, mga bata? Para sa aking mga tanong, ano ang mangyayari kung walang programa at batas na umiiral sa ating bayan? Bakit kailangang makiisa sa mga batas at patakaran ng pamahalaan? Kung ang sagot ninyo ay magkakaroon ng kalituhan, kaguluhan, at kawalan ng kapayapaan kung walang iisang batas na umiiral sa ating bayan, magaling dahil kayo ay tama. At kapag walang mga batas at patakaran, maghahari ang mga masasamang loob at tuloy-tuloy na kalituhan ang mangyayari sa ating bayan. Kailangan tayong makiisa, magmalasakit, at pag-ibayuhin pa ang ating kasipagan para masiguro ang kabutihan ng lahat. Ang pamahalaan ang nagtatakda ng mga bagay sa atin na dapat ikilos ukol sa pakikisalamuha sa ating kapwa. Itinakda ng pamahalaan ang mga programa at mga batas at alituntunin ng may pagsasaalang-alang sa ating panlahat na kabutihan. Ngayon naman ay nais kong balikan natin ang inyong aralin noong nakaraang linggo. Tungkol saan nga ba ito, mga bata? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa pakikiisa ng may kasiyahan sa mga programa ng pamahalaan ng may kaugnayan sa pagpapanatili ng kapayapaan, kayo ay tama. Magaling dahil naaalala pa ninyo ang inyong nakaraang aralin. Mahalagang maisabuhay ang pakikiisa sa mga programang ito sa pamamagitan
ng paggalang sa karapatang pantao at maging paggalang sa ideya o opinyon ng iba. Ang paggalang sa karapatang pantao ay nagdudulot ng matiwasay na pamumuhay sa anumang pamayanan. Ang pagiging payapa ng bansa ang isa sa pangunahing responsibilidad ng mga namamahala dito. Kaya naman bilang isang responsableng mamamayan, kailangan na makiisa tayo sa proyekto o programa ng pamahalaan. Sa pakikiisang ito, nabubuo ang kasiya-siyang samahan at magandang relasyon na nagpapanatili ng pagkakaunawaan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ihanda ang inyong papel at ballpen sa pagsagot ng mga gawain at upang makapagtala din kayo ng mahalagang impormasyon sa ating aralin. May mga ipinatutupad na batas ang pamahalaan para sa kabutihan ng lahat. Isinasaalang-alang dito ang kapayapaan, kalikasan, kalinisan, kalusugan, at kaligtasan ng bawat mamamayan. Mahalaga na habang bata pa kayo, ay matuto na kayong makilahok sa mga ito. Ngayon ay ating pakinggan ang isang tula na pinamagatang Sa Barangay Namin na akda ni Johnny R. Lapid. Sabayan niyo ako sa pagbasa mga bata ha! Barangay Bonifacio ang pinamumunuan niya. Iba't ibang ugali, kanyang nakakasalamuha. Kapayapaan, kalinisan, pati ang kalusugan. Kaligtasan, kalikasan, kanila ring isinasaalang-alang. Sa kanilang barangay, lahat ay nakikiisa. Bawat mamamayay, may ambag sa mga programa. Hindi hirap pakiusapan, kusang loob tutulong pa. Basta gawaing pampamayanan, lagi walang problema. Iba't ibang mga programa inilulunsad ay sapat. Pangangampanya sa pagpapatupad, batas para sa lahat. Kanyang mga nasasakupan, sumusunod sa mga dapat. Kaya itong barangay nila ay asensado agad. Sana ay nagustuhan nyo ang ating tula. Ngayon naman, oras na para sa mga katanungan. Alam kong handang-handa na kayo kaya simulan na natin. Tungkol saan ba ang tulang ating binasa mga bata? Kung ang sagot ninyo ay tungkol sa pakikisa at pagsunod ng bawat mamamayan sa iba't ibang mga programang inilulunsad sa Barangay Bonifacio, magaling! Kayo ay tama! Ano ba ang mga isinasaalang-alang sa Barangay Bonifacio? Ang pamunuan ng Barangay Bonifacio ay isinasaalang-alang ang kapayapaan, kalinisan, kalusugan, kaligtasan, at pati na rin ang kalikasan. Ano-ano ang katangian ng mga tao sa kanilang barangay? Ang mga mamamayan sa Barangay Bonifacio ay nakikiisang lahat. Bawat isa ay may ambag sa mga programa, kaya silang lahat ay may kusang loob na tumulong sa mga namumuno dito.
Kaya sa mga gawaing pampamayanan, walang nagiging problema. Nais niyo bang ang inyong barangay ay maging katulad din ng Barangay Bonifacio na asensado? Kung nais niyong maging katulad din ng inyong barangay, ang Barangay Bonifacio, abay dapat maging responsable din kayong mamamayan ng inyong barangay. Bata man, ay dapat na sumunod din kayo sa mga batas at patakaran na inilulunsad sa inyong lugar para magkaroon din ng kaayusan at kapayapaan sa inyong barangay. Kay inam, di ba, kung ang lahat ng barangay ay katulad ng Barangay Bonifacio? Sa bawat pamayanan ay may mga batas na ipinatutupad. Pamahalaan ang nagtatakda ng mga alituntunin na dapat nating ikilos sa pakikisalamuha sa ibang tao. Ang mga programa at alituntunin ay itinakda ng pamahalaan ng may pagsasaalang-alang para sa ikabubuti ng lahat. Kung may iisang batas na umiiral sa ating bayan, ay maiiwasan ang kalituhan at kaguluhan, pati na rin ang kawalan ng kapayapaan. Ngunit may mga pagkakataon pa rin na kahit may mga pinaiiral ng mga batas, ay hindi pa rin nasusunod sapagkat kulang sa kaalaman ang mga tao ukol dito. Kaya naman, dapat lang na tumulong tayo sa pamamagitan ng pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas na ito. May mga programa, batas, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan na nakatutulong hindi lamang sa atin kundi maging sa kalinisan ng ating kapaligiran. Bawat isa sa atin ay may mga batas na dapat sundin. Bata man o matanda, mahirap o mayaman, at maging ang mga namumuno ay dapat itong sundin at galangin. Ang pamahalaan ay may itinakdang batas upang masiguro ang kalinisan ng ating kapaligiran. Narito ang ilan sa mga batas, programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan na nakatutulong sa kalinisan ng ating kapaligiran. Una sa ating listahan ay Tapat Ko, Linis Ko. Ito ay isang programa ng pamahalaan na naglalayong mapanatili ang kalinisan, kaayusan at kagandahan ng tapat at paligid ng sariling tahanan, tindahan o anumang pag-aaring establishmento o negosyo. Pangalawa ay ang Clean and Green Project. Layunin nito ay maisulong ang kalinisan at kaayusan sa lugar na saklaw na may pagtutulungan at pagsasama-sama ng mga tao na may isang hangaring maging malinis at maayos ang kapaligiran. Sa Clean and Green Project, hindi lamang ito paglilinis ng ating mga bakuran, kundi ay pagsasaayos ng tamang pagtatapon ng basura. Ito ay magandang proyekto hindi lamang sa kalinisan, pati na rin sa pagtutulungan. Layunin din nito na magsasama-sama ang mga tao patungo sa iisang hangarin. Parte din ito ng pagdidisiplina sapagkat nasa batas natin na may responsibilidad tayong alagaan ang kapaligiran natin at bawal magtapon ng basura sa maling lagayan at maling paraan. Saklaw ng proyektong ito ang mga sumusunod na gawain. Una, paglilinis ng kapaligiran at bakuran. Pangalawa, pagtatapon ng basura sa tamang lugar o reduce. Pangatlo, paghihiwalay,
paghihiwa-hiwalay ng basura ayon sa uri o waste segregation. Pang-apat, pagliligpit ng gamit. Pang-lima, paggamit muli ng mga kagamitan na hindi pa sira o reuse. At panghuli ay paggawa ng bagong gamit mula sa lumang kagamitan o recycle. Pangatlo sa ating listahan ay ang Republic Act o RA 9003 o ang tinatawag na Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ito ay ang tamang pamamaraan ng pangongolekta at paghihiwalay ng mga solid waste o mga basura sa mga barangay. Layunin nito na mapanatili ang kalinisan ng paligid at ng buong barangay. Maiwasan ang makalat na kapaligiran at pagbaha. At ang pagkakaroon ng sistema ng koleksyon ng mga basura sa tamang na paghiwalay ang mga nabubulok sa hindi nabubulok. Pang-apat ay ang Republic Act o RA 9003 at Republic Act o RA 8749. Ito ay ang pagbabawal o pagsusunog o pagsisiga ng kahit anumang uri ng basura upang maiwasan ang polusyon sa hangin na nakasasama sa ating kalusugan. Panglima ay ang municipal at barangay caravan na tulad ng Basura Palit Bigas Project. Halimbawa, kung makakapag-ipon ng 1 kilong recyclable na basura tulad ng mga lata at plastic na bote, ay papalitan ito ng 1 kilong bigas. Layunin ng proyektong ito na mabawasan ang problema sa basura at maturuan ang mga mamamayan sa tamang paghihiwalay ng mga basura. Pang-anim, ang ahensya ng gobyerno na Department of Environment and Natural Resources o DENR. Kasama sa responsibilidad ng DENR sa kapaligiran ay ang pagbibigay ng isang malusog at malinis na kapaligiran sa pamamagitan ng pagbawas ng polusyon sa hangin at tubig, pagsubaybay at pagkontrol at mabisang pamamahala ng basura. Ang kalinisan ay di lamang sa paglilinis sa ating kapaligiran, kundi paglilinis pati na rin sa ating katawan. Kaya naman, sa pang-7 bilang, pagpapanatili ng kalinisan sa panahon ng COVID-19. Ito ang pinakaunang depensa natin laban sa sakit, lalo na sa nagdudulot ng sakit na COVID-19. Ang pagpapanatili ng kalinisan sa pagkain, sa katawan, at sa kapaligiran, ugaliin ang paghuhugas ng mga kamay, lalo na bago at pagkatapos kumain, bago at pagkatapos maghanda ng mga lulutuin, pagkagaling sa banyo, pagkatapos humawak ng mga basura, at pagka-uwi ng bahay kung sakali mang kayo ay nanggaling sa ibang lugar, lalo na sa pampublikong lugar. At pang-8, panatilihin ang malinis na pangangatawan. Una dyan, iwasang hawakan ang inyong mukha, lalo na ang inyong bibig, ilong at mga mata. Pangalawa, kapag maghuhugas ng kamay, siguraduhin tatagal ito ng 20 segundo o higit pa gamit ang sabon at tubig. Pangatlo, gumamit naman ng hand sanitizer o alcohol na may 70% kung hindi makakapaghugas ng mga kamay. At pang-apat, maligo araw-araw pagka-uwi sa bahay galing sa mga pampublikong lugar. Kahit bata lamang kayo,
ay malaki ang maiaambag ninyo sa kalinisan ng ating paligid. Ito ay ang simpleng pagsunod ninyo sa batas at patakaran sa pag-iwas sa pagkakalat at tamang pagtatapon ng basura sa bahay man, paaralan, pampublikong lugar o saan man kayo naroroon. Kung wala man kayong makitang basurahan, ay maaari niyong dalhin muna ang inyong basura tulad ng inyong mga pinagkainan, ilagay sa isang lalagyan at itapon na lamang kung may madadaan ng tamang basurahan para sa mga ito. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Isa-isahin muli natin ang mga batas, programa, alituntunin, at ahensya ng ating pamahalaan tungkol sa kalinisan. Una, tapat ko, linis ko. Pangalawa, Clean and Green Project. Pangatlo, Republic Act o RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Act of 2000. Pang-apat, Republic Act o RA 9003 at Republic Act o RA 8749 o ang pagbabawal sa pagsusunog o pagsisiga. Panglima, municipal at barangay caravan na tulad ng Basura Palit Bigas Project. Pang-anim, Department of Environment and Natural Resources o DENR. Pang-pito, pagpapanatili ng kalinisan sa panahon ng COVID-19. At pang-walo, panatilihin ang malinis na pangangatawan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal at pagpapahalaga sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, dahil hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin lamang ang FB chat o comment box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. Unang bilang. Ano ang iyong magagawa para makatulong ka sa kalinisan ng inyong barangay? A. Tumulong sa paglilinis ng inyong lugar. B. Magtatago ka sa loob ng inyong bahay kapag maglilinis na ang inyong mga kabarangay sa kalye. O C. Tutulong ka sa paglilinis pero labag sa iyong kalooban. Ang tamang sagot ay ang titik A. Pangalawang bilang. Ano ang magandang estratehiya para sa inyong mga basura sa bahay? A. Maglagay ng lagayan ng mga nabubulok at di nabubulok na basura. B. Gumawa ng compost pit para sa mga nabubulok na basura. O titik C. Lahat ng nabanggit. Tama ka kung ang sagot mo ay ang titik C. Pangatlong bilang. Kumain ka ng candy pero wala kang makitang basurahan para pagtapunan. Ano ang dapat mong gawin? A. Itapon sa may gilid ng halamanan habang walang nakakakita. B. Ibubulsa muna at itapon kapag may nakita ng basurahan. O letter C. Itapon sa kanal.
Ang sagot ay ang titik B. Pang-apat na bilang. Anong proyektong pangkalinisan ang may layunin na maisulong ang kalinisan at kaayusan sa lugar na may pagtutulungan at pagsasama-sama ng mga tao na may iisang hangaring maging malinis at maayos ang kapaligiran? A. Basura Palit Bigas Project. B. Waste Segregation. O C. Clean and Green Project. Ikaw ay tama kung ang sagot mo ay ang titik C. Ikalimang bilang. Anong mga batas ang nagbabawal sa pagsusunog o pagsisiga? A. RA 9003 at RA 8749. B. RA 3009 at RA 8749. O titik C, RA 6003 at RA 8749. Ang tamang sagot ay ang titik A. Binabati ko kayong mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Muli mga bata, mahalagang tandaan, mahalaga ang pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas. Isa itong susi upang maipabatid ang mga ito sa ating kapwa. Kung ito ay magsisimula sa sarili ng bawat isa, ang kalinisan sa ating kapaligiran sa pamayanan ay masisigurado. Ugaliing maglinis di lamang sa kapaligiran, kundi pati sa sariling katawan. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin. Ang atin lamang gawin ay isa-isip ang aral na ating natutuhan, isa-puso ang kabutihan, isagawa ang kagandahang asal, at isabuhay ang parehong karunungan at kabutihan araw-araw. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Teacher Christy A. Lim, tumasa himpapawid sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good day, everyone. A pleasant morning to all of you, especially you, my grade 5 learners. Serzi is back with another exciting learning adventure for this week. I'm going to be your teacher broadcaster and, of course, your explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. You are now tuned in to Aral TarlakHenyo, live here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac 828 on your AM radio. But for safety, of course, I am broadcasting to you live via Google Meet from my very own home here in Herona Tarlac. For today's lesson, we will be using module number 6 for the third quarter, and our topic for today is factors affecting the strength of electromagnet. Again, our topic for today is factors affecting the strength of electromagnet. Class, are you ready for another exciting learning adventure? If yes, make sure you got your pen and papers ready and all set, okay? Buckle up and hold on to your seats because our roller coaster ride in grade 5 science is about to begin. In this lesson class, once we're done with the topic, here are the things that you are expected to have learned and be able to apply in real life. 1. You should by then be able to describe an electromagnet. 2. Demonstrate how to increase the strength of an electromagnet. And 3. Value the importance of electromagnet in our everyday life. This is going to be a 2-week session together with teacher LV next week, okay? So make sure that you focus your attention to the discussion, okay? Very good. So what is an electromagnet? Before we go to that, in your previous lessons class with your other teacher broadcasters, including me, of course, we have already discussed to you everything about electricity. And I bet you already have so many ideas about how magnet looks like or how it works. So, but do you know that electricity and magnets are related to each other? Or actually, electrical energy and magnetic energy are related to each other. Yes, they are. With magnetic energy, we can create electrical energy. And electricity can also generate magnetic energy. Yes. The process of changing one form of energy to a different type of energy is called energy conversion. Yeah, very good, guys. Very good. I know you're reading. In this lesson, we will be dealing with
electrical energy converted to magnetic energy, which will result or form into electromagnetic energy. So, what is an electromagnet, guys? And what are the factors or things that can affect the strength of an electromagnet? To start our discussion, for starters, let us all go to page 3 of your module, okay? And we will read a very short story that is connected to what we are going to study today. Again, turn your modules to page 3 for the short story. And go ahead, read the story from your own copies, and I will read along with you, right? Okay, let's start. Linda is in her 5th grade and she is very excited to attend her science class because it's her favorite subject, just like me. One day, their teacher asked them to bring any kind of magnet as their assignment. So, she brought a horseshoe magnet. When the teacher began to check their assignments, she noticed that all her classmates also brought horseshoe magnets, except James, who brought a piece of wire, a nail, and a battery. Then she got confused because only James' assignment received a commendation from their teacher. Class commendation means a good score, okay? When she got home, she made the research and found out that James brought a kind of magnet that requires electricity to function, which is called an electromagnet. Class, did you enjoy reading the story? In the story, Linda discovered that electricity can be used to make a magnet. Let's take a closer look at James' project that he brought to school as his assignment for the Science 5 class. What James brought is similar to this one class in this picture. It is made up of electrical wire, a nail, and a battery. Nails are made up of iron, right? Which is a type of metal. And we all know that electricity can flow through metal objects. Class, from your previous lessons about electricity and electrical circuits, will you be able to answer if I ask you, what do you call the materials through which electricity can pass through? Do you still remember this detail of your previous lesson, class? Again, what do you call the materials through which electricity can pass through? The answer is conductors. Very good, class. Very good. All right. So let's do a quick recap about electricity because electricity plays a major role in electromagnetism and to how electromagnet works. Electricity, class, is a type of energy generated by the movement of electrons across a conductor. So as you can see, the electrons moving from one atom to another, okay? That is how electrons travels when we are talking about electricity. Conductors are materials that allow electricity to pass through. Or should I say, these are materials that allow electrons to pass through or travel across them. While conductive materials can be of any state of matter, class. It can be any state of matter. They can be solid like metals and irons. Electricity can also travel through liquid as well, like water. And there are particles in the air through which electrical energy can jump from one particle to another. These particles are called ions, which are electrically charged pieces of atoms. Okay, you can find it on the gas state of matters. This is why we can see electrical energy streaking across the sky downward to the ground during storms in the form of, can you guess? Yes, of course, lightning. Before we continue, class, let's take a short break and do one of the activities in your modules to massage our brain cells and make it more energized, okay? Class, at this point, go to page 2 of your modules and look for what's in activity A. Again, that's what's in activity A on page 2 of your modules. I'm gonna wait for you. Is everyone on page 2 already? Awesome. Class, for this activity, in the boxes shown, we have 5 different sets of jumbled letters under column A. Okay? Check it under column A. That you need to straighten up to form them into the correct words based on the definitions
or their definitions under column B. Again, under column A, we arrange the jumbled letters to form the correct words to match their definitions under column B. Got that? Perfect. This may take a while because you need to figure each word out, right? So I will give you 5 minutes in total to complete this activity. And I would like to request the studio to play some music so that we will enjoy this time. Are you ready? Timer starts. Let the answering begin. The clock is ticking fast. One minute for every number. You can do it. RCNUODTCO for number 1. It says a material that allows electricity to pass through. TRABEYT for number 2. The definition for that one is a source of energy. EWRI for number 3. And that is an example of a conductor. For number 4, we got CTEICLERYIT. The definition for that mixed jumbled letters is a flow of electrons. If you're listening over the radio, take note of the jumbled letters, okay? And for both viewers and listeners, number 5, STI NLR OUA. Again, that's STI NLR OUA. The definition, to give you a clue, is a material that is poor energy conductor. There you go. I believe all our viewers and listeners are now working on their activities. Less than 3 minutes to go. Number 1, a material that allows electricity to pass through. Number 2, a source of energy. Number 3, an example of conductor. And I do believe we got some music. Let's just have fun. Number 4, or number 3, an example of conductor. Number 4, a flow of electrons. And number 5, a material that is poor energy conductor. We are now down to the last 2 minutes. I hope that you're already on number 4. Put on your thinking caps and go ahead. I know you can do this class. Just concentrate. Just focus. One minute and 30 seconds remaining. So hopefully you're done, almost done with number 4. All right. Clock is still ticking. Almost there for the last 60 seconds. Okay, 59 seconds to go. Come on, class. You can do this. I know you can. "45 seconds. 39. 40.
30 seconds to go. We're down to the last 30 seconds, guys. It's like a game show. And almost done. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Time's up, class. Time's up. Okay. And time is up. All pens down. Let's see how well you did in this activity, class. So, for number 1, the jumbled letters are RCN, UOD, TCO. The definitions for number 1 under column B says, a material that allows electricity to pass through. If we arrange the jumbled letters, the correct word is conductor. Yes, were you able to get this word correctly, class? Very good. Now for number 2, the jumbled letters are TRABAYT. By definition, it is a source of energy. So the answer for number 2 is battery. Very good. Great job, guys. Great job. For number 3, the jumbled letters for the definition, an example of conductor, we got EWRI. The correct answer is wire. All right. And for number 4, which is defined as a flow of electrons, the answer is electricity. And finally, for number 5, the definition says a material that is a poor conductor of energy. If we arrange the letters correctly, STINLROUA, we will have insulator. All right. Were you able to get all 5 correct, guys? Awesome. That is totally awesome. You are all totally awesome students indeed. You deserve a resounding cheer, class. There you go. Okay. Going back to James' assignment, you will notice that it resembles something that looks like what you have learned from your last lesson in Science 5. That lesson is called electrical circuit. This means that there is a power source, in this case, the battery, a path of electrically conductive material that circles or goes back to the power source to complete or make up the circuit, and a component or part that will use the energy provided by the electricity. And take note, class, that the object used and change into an electromagnet is called core. Okay, core. Again, the object that is used to as an electromagnet is called core. Remember that, okay? Excellent. Class, do you notice how the wire is applied to the nail? It is called the round, right? Or wrap around the nail. The term we will use here is coiled. And what we have here in the picture, wrap around the nail, is a coil of wire. Class, actually on its own, electricity flowing through a conductor like wire is already generating or producing magnetic force. Meaning, if there is a flow of electricity, magnetic energy is also there, okay? And if we wrap the wire that has an electrical current running through it around another electrically conductive material like a piece of nail, which is made up of iron, the magnetic force that is naturally present with the flow of electricity becomes stronger because wrapping the wire tightly in a coil stacks the wire closer and tighter together. So before we continue, let's take a look at what we have discovered so far. First, we learned that wires with electricity flowing through them is already producing magnetic force. There is already a magnetic energy in electrical energy, okay? So magnetic energy is always present in any material through which electricity is flowing. Second, coiling the wire with flowing electricity compresses the magnetic force, making the magnetic energy stronger, okay? And also, we have discovered that electricity can be used to make a magnet because of the magnetic force already present in the flowing electricity. Any object that is changed into a magnet by using electricity is called an electromagnet, all right? Very good. I hope you remember that, or you'll remember that.
Electromagnets class are only temporary and artificial magnets. Take note of this. Temporary because the magnetic force will only be present while the flow of electricity is also present. When the electrical energy is cut or turned off, of course, the magnetic force will be gone as well, okay? And electromagnets are also considered artificial because the object alone without the presence of electricity is not an actual magnet. So it's like saying electromagnets are fake magnets, but are artificial magnets nonetheless. They are still considered or counted as a type of magnet, even though they are fake magnets, okay? Since to make a non-magnetic object change into a magnet by using electricity, we therefore can conclude that combining the ideas or concept of electrical energy and magnetic energy, we end up with a different type of energy called electromagnetic energy. Okay. Class, here is a short video. Don't worry, it's just so short that shows an experiment on how to make a simple electromagnet and how it works. Just like the one brought by James as an assignment to his science class, and something you can also easily do at home, as long as you have a good enough powered small battery at home, okay? And just a warning, class, never use your household's actual electricity because high voltage electricity will definitely cause you harm, okay? Or put your life in great danger. So only use the small batteries we use for toys and small gadgets to make sure that you are safe with your experiments, right? So let's watch this movie and learn from a short clip and learn from it. There you go. Was that amazing, class? Did you learn something from it? Now that you know what an electromagnet is and how it works, and that is because of the presence of flowing electrical energy or simply electricity, let us now discover the factors that determine or affects the strength of an electromagnet. First, the type of materials used as core can affect the strength of an electromagnet. Remember, the core of electromagnet is the object that was turned into the electromagnet, just like the piece of nail a while ago, by wrapping around its many times a wire with flowing electricity, okay? And then we have, second, the size of the core. The greater the size of the iron core, the stronger magnetism an electromagnet has, all right? Third, the number of coils. An increase in the number of coils increases the strength of an electromagnet. Each turn of the wire adds more force to the electromagnet, all right? The more coils that surrounds the core, the greater is the magnetic field. Fourth, the direction of coils. The coils should be looped only in one direction, okay? If you start to coil an electrically conductive wire around the metal object to make an electromagnet, just continue the circling motion in one direction as you wrap it around. If you wrap the wire around in another direction, you are likely making two electromagnets, and so the magnetic fields in both directions will cancel each other, so it will not work. And lastly, the amount of electric current available or running. The greater supply of electric current, the stronger the electromagnetic force it will produce or generate. So those class are the factors that will affect the strength of an electromagnet. These again are types of materials used as core, the size of the core, the number of coils, direction of the coils, and the amount of electric current or flowing electricity.
So aside from this simple electromagnet we saw and discovered today, class, here are some other electromagnets used around us, okay? You might be familiar with these ones. Electric bells in our schools use electromagnets. Buzzers as well. Televisions also have electromagnets in them. Televisions or telephones, I mean, most in particular, the vintage ones or the old ones with the rotary dial. And my favorite heavy machinery that I only see in movies, class, because I haven't seen one in real life. This type of machine is more commonly found in scrap yards, or here in the Philippines, we call the place as junkyards, where this machine is used to pick up big scraps of metal, including old worn out rusty cars, okay? And there you go, class, for our Monday session where I introduced to you the concept of electromagnets, electromagnetic energy, and together we discovered what are the different factors affecting the strength of electromagnets. We will continue and complete the discussion for this topic this Wednesday. We will review on Wednesday everything we discussed today, and then we will resume answering the rest of the questions and probably do the activities in your modules if we still have enough time by then, okay? And by next week, Teacher LB will continue the discussion. So this is going to be a 2-week lesson for all of us. So for the meantime, I'm inviting you to support and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and of course, of DCTC Radio Filipino as well, which is 828 on your AM radio, to keep you up to date with everything going on around here in your very own Aral TarlakHenyo, and for your daily doses of your modular lessons each week. Got any questions or follow-up questions for me connected to our discussion today? Just go ahead and feel free to send me a question or two through Messenger, and I'll be more than delighted to read and answer your questions in our next episode. So, be sure to tune in next time, which is this Wednesday, for another fun-filled and exciting learning experience. This is Sir Z, your teacher broadcaster for today, and explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Wishing you all an amazing Monday to start more amazing week. God bless with your studies, everyone. Stay safe. Class dismissed. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DCTC Radio Filipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DCTC Radio Filipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ
828 Radyo Pilipino Tarlac. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Good morning, everyone, especially to the grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 8 to 8 a.m., Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live here in Herona, Tarlac, via Google Meet, and I will be with you as we make the most out of our discussion today, which will be all about measurement of time. So hello Philippines and hello world. What time is it? All right, it is now 11:31 a.m. And yes, it's mathematics time. And I'm sure you already have with you your learning materials like your pen, paper, and your 21st century Mathlets textbook. Also, make sure that you are safe and in your most comfortable place as you listen. Are you ready to learn about the different world time zones? All right, let's get started. Are you ready to learn about the different world time zones? Now that we are on Chapter 8, Lesson 1, which can be found on page 280 to 289 of the book. Our lesson today is about the measurement of time. And as the lesson progresses, you are expected to, number 1, measure time using 12-hour and a 24-hour clock. And number 2 is to calculate time in the different world time zones in relation to the Philippines. Okay, let's start our lesson with a short drill about the units of measurement in time. Here is the direction. You're going to give the equivalent value of the time measurement that will be posted on the board. And you have 3 seconds to answer each item. To our dear listeners over the radio and our televiewers in RTV Channel 26, you may also join and give your answers. And to all of you who are watching us via Facebook live stream in our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26, you may type in your answers in the comment box. So let's start. Number 1. 1 minute is equal to blank seconds. Your timer starts now. Time is up. The answer is 60 seconds. Did you get the correct answer? Good start. Next, let's have number 2. 1 hour is equal to blank minutes. Your 3 seconds starts now.
Time is up. If your answer is 60, then you are correct. 1 hour is equal to 60 minutes. It is easy, right? Okay, next, we have number 3. 1 day is equal to blank hours. Or how many hours do we have in 1 day? Time starts now. Time is up. The answer is 24 hours. We are very lucky because we have 24 hours to live in a day. So we must spend it wisely and we must do something that is beneficial to us. Do you agree with me? Good. Did you get perfect score? If yes, then good job. To know more about this, you may refer to page 281 of our book. To familiarize yourself about the unit of measurement and its equivalent. At this time, let us study the 12-hour and 24-hour clock. It is mentioned earlier in our drill that we have 24 hours in 1 day. We can make 24 hours meaningful and well spent if we make schedules of our activities or even a list of things to do in a day. Basically, if we know how to read and tell time, it is easier for us to plan and follow our schedule. In connection to this class, we have 2 ways of telling the time. We have the 12-hour clock and 24-hour clock. First, let us study the 12-hour clock. Clock, we use the numbers 1 to 12 to denote the hours and use AM and PM to denote whether the time is in the morning or afternoon. We have 12 hours in the morning or AM and another 12 hours in the afternoon to midnight. And that completes the 24 hours in a day. For example, 7 o'clock AM. AM or ante-meridian means this time is after 12 midnight and before 12 noon. So it starts at 12:01 AM to 11:59 AM. Next example, 7 o'clock PM. PM or post-meridian, this time is after 12 noon and before 12 midnight. So it is from 12:01 PM to 11:59 PM. These 2 examples, 7 AM and 7 PM, are in the format of 12-hour clock time. They have 12-hour interval. Are we clear on that? Very good. Now, what if, for example, you are bound to travel to other country by plane, and the departure time written on your plane ticket is like this one: 08:00H. Do you understand what time is it? Can you read it properly? If yes, then that's great. But if not, listen as I explain it to you. This is an example of time written in 24-hour clock format. Oftentimes, the 24-hour clock is called as military clock since soldiers are the ones who mostly use it. The 24-hour clock format starts at 0 hour, which is 12 midnight. Then back to 0 hour after 2359 hours or 11:59 PM. 4 digits are used in the 24-hour clock.
as shown in the illustration. The letter H, which means hours, is placed at the end to indicate the use of the 24-hour clock. AM or PM is not used in this time format. Let me show you the correspondence between the 12-hour clock and 24-hour clock. Under 12-hour clock column, 12 o'clock midnight is 0 hour. We write it as 00:00H, and we read it as 0 hour. Next, 12:01 a.m. to 11:59 a.m. in 12-hour clock. But in 24-hour clock, 12:01 a.m. to 11:59 a.m. is 100 to 1159 hours and is written as 00:01:11:59H. Next, the 12 o'clock noon to 11:59 p.m., wherein 12 o'clock noon is 1200 hours, and 11:59 p.m. can be converted into 24-hour clock format by adding 12 hours to 11 hours and 59 minutes. So we have 2359 hours. To understand it better, let us do example number 2 on page 284. Let us fill in the table by converting from 12-hour clock to 24-hour clock and vice versa. Number 1, let's convert 7:24 a.m. to its equivalent time in 24-hour clock. The answer is 724 hours. As you can see, it is again written as 07:24H. Next, let's have item number 3 in the table. What is the 24-hour clock value of 6:57 a.m.? Correct. The answer is 06:57H, or 657 hours. Can you follow? I believe you can. But if you're quite confused, let's try item number 5. Convert 7:51 a.m. to 24-hour time. I will give you 3 seconds to type in your answer in the comment box. Your timer starts now. Time is up. The answer is 751 hours, written as 07:51H. Very good. This time, let's convert the given time under the 24-hour clock into 12-hour clock format. Let's answer number 2. We have 1535 hours. What is the equivalent time in 12-hour clock? How are you going to solve it? Okay, subtract 12 from 20-hour clock and you will get the normal time. Therefore, let us subtract 12 hours from 1535 hours. So the answer is 3:35 p.m. Next example is item number 4. We have 2300 hours. Again, subtract 12 hours from 23 hours to get the 12-hour clock time. So what's your answer?
Okay, the answer is 11 o'clock p.m. Good job, grade 5. Always remember, subtract 12 from a 24-hour clock and you will get the normal time or the 12-hour clock time. On the other hand, add 12 to the between 1 p.m. and 11:59 p.m. and eliminate p.m. to get the 24-hour clock format. Congratulations, kids! Now that you know how to measure time using the 12-hour clock and 24-hour clock format, we will now be moving on to our next lesson, which is about calculating the different world time zones in relation to the time in the Philippines. Countries and cities around the world have different time zones, which means that while you are about to wake up in the morning, someone in another part of the world is just about to sleep. Different times at different places in the world are caused by the movement of the Earth, 15 degrees longitude every hour. For you not to be confused, let's take a look at the illustrations of latitude and longitude. The latitude is the measurement of distance north or south of the equator, while the longitude is the measurement east or west of the prime meridian. These are the imaginary lines that run around the Earth vertically up and down. What's on your screen now is a half representation of our globe. Can you see the vertical line pointed by the arrow? Good. That vertical line is the central prime meridian. Time zones are counted from the prime meridian or at 0-degree longitude. And each time zone is counted at 15-degree intervals and extends 7.5 degrees to the left and right of a central meridian. Now, look at the time zone map. This shaded middle part with UTC label below is considered the central prime meridian. UTC stands for Universal Time Coordinated. It is coordinated time scale or simply the point of reference to obtain our standard time. A country's standard time depends on how many time zones a country is away from Greenwich, England, which is located in the zone where UTC is in. For example, our country Philippines. As what you can see in the illustration, it is 8 zones to the east away from the UTC. Therefore, our country is 8 hours ahead from the countries located at the zone where UTC is in. For example, if the time in this zone is 0 hour or 12 midnight, and Philippines is 8 hours ahead from this region or time zone, our time then is 800 hours or simply 8 o'clock in the morning. I hope I was able to give you ideas why countries around the world have different time zones. Moving forward, since there are 24 hours in a day, there are 24 standard time zones. 24 hours times 15 degrees is equal to 360 degrees. This means that 360 degrees make a complete rotation of the Earth to its axis. That also means that we completed the 24 hours or 1 day. To see the relationship of time in certain places to the time in our country, let us look at this table. In the table is the list of countries and its capital. The next column shows the time difference of other countries from the Philippine Standard Time. Take note that the positive sign before the given time means ahead of the PST or Philippine Standard Time.
a negative sign before the given time means behind. So for example, the time here in our country is 300 hours Saturday. And since Buenos Aires, Argentina is 11 hours behind our time, the time and day in that country is 600 hours Friday. For us to understand other countries' time differences to PST, provided the 12-hour clock counterpart of the 24-hour clock time presented in the table. As what you can see, if it is Saturday, 3 a.m. here in the Philippines, it is Friday, 4 o'clock p.m. in Buenos Aires, Argentina. Now, let's try to solve and calculate the time difference of the two countries. So we will be using this table as our guide. From 3 o'clock a.m. here in the Philippines, let us try to count our time 11 backwards until we reach Argentina's local time. So let's start. So we have 3 a.m. down to 2 o'clock a.m., 1 o'clock a.m. Then if we are Buenos Aires is 3 hours PST, we have 12 midnight, 11 p.m., 10 p.m., 9 p.m., and until we reach 4 p.m. Okay, I know it is quite a long procedure, but it is understandable, right? Now, let's try to calculate the time difference of Wellington, New Zealand to our time here in the Philippines. If it is 350 hours or 3:50 a.m. Monday here in the Philippines, what time is it in Wellington, New Zealand? It is 4 hours ahead our time. So we need to add 4 hours to Philippine Standard Time. It's your turn to answer. You have 5 seconds to calculate the time difference. Your 5 seconds starts now. Time is up. What is your answer? Correct. It is Monday, 750 hours in New Zealand, or Monday, 7:50 a.m. Very good. We learned how to calculate time in different world time zones in relation to the Philippines. Now, to test your understanding, let's have a quick tour using our imagination. You are going to calculate the time in the country that I will be posting, using the time difference that they have to the time here in our country. So let's. Number 1. If it is Monday, 10:23 hours or 10:23 a.m. in our country, what will be the time in Seoul, Korea, which is just 1 hour ahead our time? Again, Seoul, Korea is just 1 hour ahead our time. So it's very easy for you to calculate. So your 3 seconds starts now. Time is up. The answer is Monday, 1123 hours, or in 12-hour clock is Monday, 11:23 a.m. Very good. You are really a certified K-pop fan with a Filipino heart. For additional activity, you may answer exam number 4 on page 286 of your book. In this activity, you are going to determine the equivalent time in the given countries based on Philippine Standard Time. Do not forget to express your answers both in 12-hour and 24-hour clock formats.
Good job and congratulations, grade 5. I hope that our lesson today will help you understand the different time across the globe, especially to those who have family members or loved ones who are working in different countries around the world. May we be able to adjust and give proper time to communicate with them. Okay? So there you have it. Congratulations, grade 5 learners. You did a great job today. You will have more of this topic with Sir Michael Eugenio, which will be on Wednesday, same time, 11:30 a.m. to 11:55 a.m. Once again, I am your teacher broadcaster for Mathematics 5, Teacher Mercy Pacheco Bognot. Please stay safe and God bless. Until next time. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Anuman ang ating sitwasyon at kalagayan sa kasalukuyan, manalig at maniwalang ang Diyos ay tumutugon sa lahat ng ito. Siya ay mabuti at nananatiling tapat, nagmamahal sa iyo at sa akin. Sa panalangin, tayo po ay magkaisa. Aming Diyos, ang aming pong papuri at pasasalamat sa iyo, ikaw na Diyos at tagapagligtas na amin na kailanman hindi nagkulang, hindi nagpabaya. Laging nag-aaruga, laging nariyan sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ang aming pong papuri at pasasalamat sa iyo, O Diyos, na lagi niyo pong pinapaganda ang sitwasyon ng aming pong mga buhay sa kabila ng aming pong mga pinagdaraanan. Because you have already secured our future according to your promises. Sa sandaling ito, Panginoon, kami po ay nagkakaisa, dumudulog sa panalangin at humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala sa iyo. Kahabagan niyo po kami, Panginoon, at gawing karapat-dapat sa aming pong mga idudulog sa iyo, Panginoon. Kami po ay sama-sama na nananalangin para kalingain, pagalingin ang lahat ng aming pong mga kapamilya, mga mahal sa buhay, mga manunood at nakikinig. Kung kami man po ay nakararanas ng mga karamdaman ng anumang uri ng sakit, O Diyos, patuloy po naming panalangin at pinaniniwalaan na sa iyong mga latay at sa iyong mga sugat, kami ay may ganap na kagalingan. Nananampalataya po kami sa iyong kapangyarihan na kami po ay inyong kakalingain, bibigyan ng panibagong pag-asa at ng lakas upang makapagpatuloy sa buhay. Ano man ang aming mga alalahanin, kami na nakararanas ng iba't ibang mga pagsubok, kabilang ang COVID-19, Panginoon, makalanghap po nawa kami ng pag-asang nagmumula sa iyo. Ganon din po, Diyos, aming pong panalangin na patuloy niyo pong pagpalain ang bawat isa sa amin. Natitiyak po namin na kilalang-kilala niyo po ang tunay po naming pagkatao at lahat ng aming mga pangangailangan. Kaya naman po, idinudulog po namin sa iyo ang aming mga personal intentions and prayers, Lord. Sa lahat ng ito, kalooban niyo po ang makapangyari. Basbasan niyo po ng kaalaman, ng karunungan, ng understanding, ng tatag, ang lahat ng namumuno sa bansang Pilipinas, sa SDO Tarlac Province, sa Department of Education, ang aming mga spiritual leaders, ang mga kaguruan, mga principals, mga magulang at estudyante. Panalangin po namin na sa lahat po ng aming mga ginagawang mga polisiya, orders, memorandums, lahat ng ito ay para sa ikabubuti ng bawat isa sa amin at makapagbigay ng kapurihan para sa iyong pangalan. Maraming salamat po, Panginoon. Ipinapaubaya at ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming lahat-lahat. Nang may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba, ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Mga ginigiliw kong mag-aaral, lalong-lalo na sa ikalimang baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Nagagalak kaming maghatid sa inyo ng aralin sa Pilipino. Ako ang inyong lingkod, Teacher Aldrin E. Pangilinan o tawagin ako bilang Teacher Jane na sumasahimpapawid sa inyo mula sa Kapas, Tarlac. Samahan ninyo ako sa 25 minutong paglalakbay aral sa asignaturang Filipino. Bago tayo magsimula sa ating aralin ngayong araw, may mga ilan lamang akong paalala sa mga magulang at mga mag-aaral na nakikinig at nanonood, lalong-lalo na sa ating FB Live. Mangyari lamang nagabayan ang inyong mga anak sa ating comment section na iwasan ang mga hindi ka nais-nais na komento. Makilahok lamang mga bata sa pamamagitan ng pagsulat ng inyong pangalan, maaaring sulat ang pangalan ng inyong paaralan, at lalong-lalo na ang inyong mga sagot sa mga gawaing inihanda para sa inyo. Kung may mga katanungan o nais bigyang linaw, maaari akong i-message sa aking cellphone number na 0933-2893-201 o kaya naman magpadala ng mensahe sa aking Facebook account na Chantal Enoy Pangilinan. Siguruhin ninyong nasa komportable at maayos na kinaupuan upang makinig sa ating broadcast. Matanong ko lang, kumain na ba kayo? Mabuti kung may laman ang inyong mga tiyan upang maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating talakayan ngayong araw. Sa puntong ito, ihanda ang inyong module sa Filipino, Learner's Activity Sheet o sagutang papel, panulat, at papel o kwaderno. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganoon. Mga bata, alam nyo ba na may inihanda kong isang napakadaling gawain? Tiyak na hindi kayo mahihirapang sagutin ang mga ito. Madali lang mga bata. Panuto, ayusin ang mga larawan ayon sa wastong pagkakasunod-sunod ng tamang paghuhugas ng kamay. Isulat ang bilang 1 hanggang 5 sa kahon. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Para sa mga nakikinig ng radyo, ang unang larawan na aking ipinakita ay punasan ang mga kamay gamit ang panyo o tuwalya. Ang ikalawang larawan naman ay basain ng tubig ang kamay. Ang ikatlong larawan ay banlawan ang kamay sa tumutulong tubig. Ang ika-4 na larawan ay pabulain at kuskusin sa pagitan ng daliri, likod ng mga kamay, dulo ng mga daliri. At ika-5 naman, maglagay ng sabon. Bibigyan ko lamang kayo ng 10 segundo sa pagsagot. Tapos na ba mga bata? Napagsunod-sunod na ba ang mga larawan? Sagutin na natin mga bata, pakita na natin ang sagot. Ang sagot sa unang bilang ay panlima, ang ikalawang bilang naman ay una, ang ikatlong bilang ay pang-4, ang ika-4 na bilang ay pangatlo, at ang ika-5 bilang ay pangalawa. Uulitin ko, 5, 1, 4, 3, 2. Yan ang tamang kombinasyon ng mga sagot. Kung nakuha ninyo lahat ang mga sagot,
Magaling mga bata! Palakpakan naman ninyo ang inyong sarili. Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa pagsunod-sunod ng mga pangyayari sa teksto. Alam nyo ba mga bata na ang bawat teksto ay binubuo ng mga sunod-sunod na pangyayari? Ang batayan ng pagkakasunod-sunod ay maaaring mula sa pinakaunang pangyayari patungo sa pinakabagong pangyayari. Tinatawag itong kronolohikal na pagkakasunod-sunod. Magaan at maging madali ang pag-unawa sa teksto kung maayos ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya o pangyayari. Upang masubukan natin ang iyong husay sa pakikinig, may babasahin ako sa inyong isang kwento. Makinig ng mabuti at pagtatapos, sagutin ang mga tanong at pagsunod-sunurin ang mga pangyayari pagkatapos. Makikita ito sa 7 pahina. Millennial Lockdown ni Lorene R. Dalit, Buena Vista Elementary School. Ang millennial generation ay mga kabataan na mahilig maglabas ng kanilang nararamdaman. Nakatutok sa internet at mahilig mag-selfie. Ang millennial generation ay tinatawag ding net generation dahil sila ay madalas na gumagamit ng makabagong teknolohiya. Sa pagdedeklara ng pamahalaan ng pangkalahatang lockdown noong Marso 15, 2020, sanhi ng pandemya, ano ang naging buhay ng kabataan ng henerasyon ngayon? Sa unang linggo ng pagdedeklara ng pamahalaan ng pangkalahatang lockdown, hindi nagpahuli ang kabataan sa paggamit ng social media upang maisaboses ang kanilang saloobin sa naging hakbang ng pamahalaan laban sa COVID-19. Mababasa ang mga suporta, maging ang pagtutol sa mga naging desisyon at proseso ng pagharap sa problemang ito. Dumagsa din ang mga sariling kathang tula at kwento tungkol sa pandemya. Nang sumunod na linggo, nahikayat ang lahat sa paggawa ng face shield na gawa mula sa plastic na bote upang magamit ng mga frontliners. Makikita rin ang iba't ibang personal vlogs na nagpapakita sa tamang paghuhugas ng kamay na pinagbibidahan ng mga kabataan. Sa pagpapatuloy ng lockdown sa buwan ng Abril, pansin na ang pagkabagot ng karamihan, lalo na ng mga millennial. Napuno ang Facebook at TikTok ng mga challenges na talaga namang pumatok sa lahat. Nariyan ang mga dance challenges, fitness challenges, cooking challenges, at syempre hindi rin nakalagpas ang Dalgona Coffee Challenge. Bago matapos ang Abril, ay napagtuunan ng pansin ng mga kabataan ang online selling na talaga namang nakapagbigay ng tulong pinansyal sa karamihan. Makikita sa karamihan ng post ang mga salitang on hand po ngayon, mine lang po, at no to bogus buyers. Pagpasok ng buwan ng Mayo, nabaling ang mga millennial sa pagiging plantito at plantita, pagandahan ng larawan ng tanim sa social media. Usong-uso ang cactus, succulents at alocasia na pinagkakakitaan ng iba. Karamihan ay naaaliw, ang iba ay tumuligsa sa buhay ng mga millennial sa panahon ng lockdown. Walang makapagsasabi kung sino ang tama o mali. Ang mahalaga ay nagawang harapin ang lahat, lalo na ng kabataan. Ang laban ng depresyon sa panahon ng lockdown sa millennial na
pamamaraan. Nakinig ba kayong mabuti sa tekstong aking binasa? Hihintayin ko ang inyong sagot na nagmula sa messenger, text, or comment nyo sa ating live. Narito ang ating unang tanong. Ano ang pamagat ng kwentong napakinggan? Ano ang tamang sagot, mga bata? Hintayin ko ang inyong sagot. Yan, tingnan nga natin. Ayan. Ang sagot ni Maria Lopez ay Millennial Lockdown. Magaling! Ikalawang tanong naman, kukuha ko ulit ng sagot mula sa mensahe ninyo sa FB or Messenger, kaya bilisan ang daliri sa inyong pag-type. Ano ang tawag sa mga kabataan na mahilig maglabas ng kanilang nararamdaman, nakatutok sa internet, at mahilig mag-selfie? Anong tawag natin dito, mga bata? Hintayin ko ang inyong mga sagot. Ang sagot na nagmula kay Christian Bautista ng Kawili-Wili Elementary School ay Millennial Generation. Tama nga ba, mga bata? Millennial Generation nga ba? Tama! Millennial Generation o tinatawag din itong Net Generation. Mahusay! Talagang nakinig ng mabuti. Ang ikatlo naman nating katanungan. Sa pagpapatuloy ng lockdown, ano-anong mga challenges ang nilahukan ng mga millennial sa Facebook at TikTok? Ano nga ba? Marami mga sagot dito, mga bata. Ano kaya yung mga sagot dito? Ayan, mahusay. Dance challenges. Ano pa, mga bata? Ano pa? Sige, hintayin natin ang inyong mga sagot. Ano pa? Ayan, may sumagot din. Ang sabi niya, fitness challenges. Magaling. Ano pa, mga bata? Ano pa? Yan. May sumagot din na cooking challenges. Tama na naman ang sagot. At may kulang pa. Ano ito na patok ng pangmalamigang recipe na nauso? Yan, favorite ko rin ito eh. Yan, ano kaya ang tawag dito sa challenge na to? Tumpak! Ang tamang sagot ay Dalgona Coffee Challenge. Mahusay. Maliban sa mga challenges, ano-ano pa ang mga ginawa pa ng mga millennial bago matapos ang April at sumunod ng mga buwan? Okay, tama. Online selling, mahusay. Ano pa? Ang pagiging ano kaya? Maging ang mga may edad ay mahilig din sa ganito. Ano kaya ito, mga bata? Ang pagiging ano kaya? Ayan, tama. Ang pagiging plantita at plantito ng mga kabataan. Magaling. Nauso pa nga ang mga cactus, succulents at allocation, di ba? Na pinopost sa social media. Maging Facebook man yan, Twitter, yan. Alam ko, halos lahat sa inyo mga bata ay nagawa na ang mga ito. Ikalimang katanungan. Nakatutulong ba na inyong libangin ang inyong sarili, mga bata, sa gawain ito? Bakit? Ngayong panahon ng pandemya, nakatutulong ba sa inyo? Libangin ninyo ang inyong sarili? Okay. Sumagot si Trisha. Ang sabi niya, opo, sapagkat hindi po ako nakararamdam ng pagkainip sa aming bahay. Okay. Kailangan naman gumawa tayo ng makabuluhang gawain, di ba mga bata? May sumagot din dito, ang sabi niya, opo, para maiwasan po ang pagkakaroon ng depresyon. Tama yan, mga bata. Basta
Ang importante, gumagawa kayo ng kapaki-pakinabang at hindi kayo gumagawa ng ikasasama ng inyong kapwa. Mahusay mga bata! Talagang kayo'y nakinig ng mabuti. Ngayon naman, dumako naman tayo sa isa pang gawain. Bibigyan ko lamang kayo ng ilang minuto sa pagsagot. Ang gawain na ito ay isaayos ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Isulat ang bilang 1 hanggang 5. Gawin ito sa sagutang papel na nasa pahina 8. Yan, bibigyan ko lamang kayo ng ilang segundo hanggang 1 minuto sa pagsagot. Napansin nyo ba mga bata na may mga ilang bilang na mga sagot ang nakalagay dyan sa inyong nababasa? Iyan ang magiging gabay ninyo upang mapagsunod-sunod ng maayos ang mga pangyayari. Tapos na ang tinakdang oras mga bata. Ngayon simulan na nating iwasto ang inyong sagot. Ang pagkakasunod-sunod ng mga numero ay ang mga sumusunod. 8, 1, 2, 3, 4, 6, 4, 7, 7, 9, 10, 5. Uulitin ko, 8, 1, 2, 3, 6, 4, 7, 9, 10, at 5. Kung ito ang mga sagot ninyo, mahusay mga bata. Sa mga hindi nakakuha ng tamang sagot, huwag mag-alala, may gawain pa kayo na sasagutin at makakabawi rin. Muling tandaan, ang bawat teksto ay binubuo ng mga sunod-sunod na pangyayari. Ang batayan ng pagkakasunod-sunod ay maaaring mula sa pinakaunang pangyayari patungo sa pinakabagong pangyayari. Tinatawag din itong chronological na pagkakasunod-sunod. Magaan at magiging madali ang pag-unawa sa teksto kung maayos ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya o pangyayari. Ngayon naman, sagutin ninyo ang isa pang gawain na may panutong pakinggan at unawain ang teksto na makikita sa pahina 9 ng inyong module. Ang pamagat ng teksto ay Ang Araw ni Era. Ang sumulat ay si Lorin Ardalit Buenavista Elementary School. Si Era ay isang batang aktibo at masigla. Naubos ang maghapon niya sa mga kapaki-pakinabang na gawain. Walang oras na nasasayang sa kanya sapagkat ginagawa niya ng maayos ang mga gawain para sa isang batang tulad niya. Pagkagising sa umaga ay ililigpit ni Era ang kanyang hinigaan. Lalabas siya ng kwarto upang magsaing at magprito ng itlog para sa almusal.
Pagkatapos kumain ng almusal, ay maghuhugas siya ng mga pinagkainan. Pagwawalis ng bakuran at paglilinis ng bahay naman siya sa paghahanda ng pananghalian. Pagkatapos ng kanyang saglit na pamamahinga, kumain naman ng pananghalian at magpupunas naman siya ng mesa. Pagsapit ng ikadalawa ng hapon, ay maglalaan siya ng oras para sa pagbabasa ng mga kwento sa aklat. Sa ikaapat na hapon, pagdidilig naman ng halaman sa hardin at pagbubunot ng damo ang isusunod niyang gagawin. Sa pagtatakik silim ay tutulong siya sa paghahanda ng hapunan. Sa kanyang paghiga, sa ganap na ikasyam ng gabi, ay uusan siya ng isang dasal ng pasasalamat para sa isang makabuluhang araw na yaon. Narito na ang panutong mga bata. Tukuyin ang mga pangyayari sa napakinggang teksto. Isulat sa nakatalagang kahon ang tamang pagkakasunod-sunod nito. Gawin ito sa sagutang papel na makikita sa pahina 10. Nakita nyo ba mga bata? Ang mga 10 pangyayari sa kwento? Alam nyo ba na ang 10 pangyayari na yan na nakasulat ay inyong pagsunod-sunurin at isusulat sa istrukturang bahay. Narito ang istrukturang bahay mga bata. Yan. Nakikita naman ninyo mga bata na nakalagay na ang unang pangyayari. Ano ba ang unang pangyayari? Pagkagising sa umaga ay ililigpit ni Era ang kanyang hinigaan. At nakalagay naman ang panghuling pangyayari na sa ikasyam ng gabi sa kanyang paghiga ay uusan siya ng isang dasal ng pasasalamat para sa makabuluhang araw na yaon. Mga bata, maaari ninyong ituloy ang pagsagot ninyo sa inyong tahanan. Sagutin din sa inyong bahay ang naiiwan pang sa panggawain na makikita sa pahina 12 ng inyong module. Panuto, pakinggan at unawain ang teksto na makikita sa pahina 12 at ang pamagat ng teksto ay Biyahe tayo ni Lorin R. Dalit, Buena Vista Elementary School. Tapos, pagkatapos ninyong mapakinggan ang kwento, isasaayos ninyo ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Lagyan ng bilang 1 hanggang 10 ang patlang. Gawin ito sa sagutang papel. Maaari ninyong pabasa sa inyong mga magulang o tagagabay para mapakinggang mabuti ang teksto. Isa na namang bagong kaalaman at aral ang ating natutuhan ngayong araw na ito. Huwag kalilimutang tumutok sa ating paaaralang panghimpapawid sa ganap na 12:00 ng tanghali. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, maaari ninyo akong padalhan ng mensahe sa aking Facebook account o kaya naman ay magpadala ng mensahe sa inyong guro sa pamamagitan ng text o chat messages. Muli, ako si Teacher Jane, ang inyong guro sa Filipino 5 na nagsasabing mag-aral ng mabuti, pangarap na minimiti ay inyong makakamit. At huwag kalimutan ang abakada. Ako, Dibo, kasi dapat. Paalam mga bata.